Hello and welcome back sa ating online training and ngayon po ay part 2 or series 2 ng ating 3DS Max Essential Training. So nagkaroon po ng changes sa schedule kaya ngayon lang po na audit or ngayon lang po na sundan yung ating series 2. So welcome back po. So ayan, so ano ba yung magiging topic natin sa 3DS Max Essential Training Series 2? So, dudugtungan po natin yung naputol na segment regarding sa EAC element. Then, pupush natin yung sa poly editing, tsaka mesh editing, then spline and shape. So, mix na po yan. Parallel po yung ating uh, topic. So, naputol po tayo sa EAC element. Then, susundan natin ang poly and mesh editing. Tsaka yung spline and shape. Susundan rin natin. So bago po 'yon uh, sa series 2 may uh, sa series 1 po may, tila, may tinakal tayo na regarding sa opening ng 3DS Max kung ano ba ang dapat kung run as admin ba or hindi run as admin. So bago po bago po natin bago ko itakel yung mga topic ngayon is uh, papakita ko muna 'yung difference ng run as admin tsaka hindi siya naka-run as admin. So open up po natin ang 3DS Max. <laughs> so ngayon po ay iraran as admin ko muna yung ating 3ds Max. So thought So more than run as administrator. Then yes. Ayan. Ayan, nag-open na po siya. So ipapakita po natin yung reference ng dalawa. Para po mayroon kayong idea kung ano yung pagkaiba nung nag-run as admin tayo or hindi tayo nag-run as admin ng 3ds Max. Ayan, so, hintay-hintay lang po natin habang nag u yung 3DS Max natin. Ayan, so, nag-open nag na po yung ating uh, 3DS Max. So, continue na po natin. So, hindi ko na babalikan yung ating mga preferences. Kaya, start na po tayo right away. So, okay. So, nag as admin tayo ngayon. So, titingnan po natin yung unang difference. So, titingnan po natin. Papakita ko sa inyo. Uh, so, kailangan po natin ay... Okay, unahin po muna natin sa regarding sa materials. Halimbawa, meron tayong object. Although nasa advanced topic ngayon kasi more on, nasa materials tayo ngayon. Pero papakita muna natin yung difference. So assuming na ito yung back natin, gusto natin lagi ng material. So press natin yung letter M sa keyboard. Shortcut key para sa material. Ayan po siya. So naka-slate material editor siya. So gagawin natin nga uh, mode. then gagawin ko ng compact material. Ayan. So check ko lang po yung ating audio. Ayan. So, lagyan po natin ang material. Sabihin natin na any material muna for the meantime. So, hanap po tayo ng material sa ating, uh, sabihin natin may picture. Ayan, may audio naman po tayo. So, kunyari po ito yung material na ilalagay natin sa box. So, tingnan natin. So, open natin sa folder. Tapos, click and drag natin sa object. Ayan po, napapansin niyo po naka warning mark. Hindi po siya nag-attach yung material dito. Check naman natin kung pwede natin ilagay yung material na to mula sa folder papunta sa material editor. So letter M pa rin. Ay, okay. delete na natin naman dito. So check-check din natin, click and drag. Ay, hindi pa rin po possible. Check naman natin kung uh, object naman ang ilalagay natin. So check natin kung may material sayo, 3D model. Or sabihin natin blocks or autocad, ilalagay natin. So sabihin natin ito plant, click and drag. Yan, hindi pa rin po possible. And sabihin naman natin na object. So hanap tayo ng object or 3D. So sa ngayon wala tayong 3D sa ngayon. Meron tayo isa dito. Ayun. Arab family or bamboo plants. Ayan. Check natin kung possible din. open na natin yung material. Ito yung uh, 3ds Max file. So, click and drag natin sa screen. Hindi rin possible. Click naman natin kung 3D object. Click and drag. Hindi rin possible. So, yan po yung mga disadvantage kapag nag-run tayo sa 3 as admin tayo ng 3ds Max. Although, some plugins po ay, pa, ay nagre require ng run as admin para sa pagbubukas ng 3ds Max. So, ayun po. Subukan naman natin na mag-open ng 3ds Max na hindi siya nakaranas na admin. So, punta ko ng start menu. Tapos, click click, click click na po ito. Click. Ayan, mag-open na po yan. I-close ko na po ito yung sang 3ds Max. Ayan, don't save. Baka po kasi magtanong kayo, Sir, bakit hindi kami nakapagdagdag ng materials from folder, naka-open na folder? directly sa 3ds Max. So, yan po yung scenario. Ayan. So, naka-open na po yung 3ds Max natin ng normal opening. So, create ako na yung isang box. Uh, Uli. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng materials na yun. Click natin yung materials natin. I mean, yung uh, folder. Sabihin natin itong materials na to ilalagay natin sa object. Click and drag. Ayan, nakita nyo po, possible tayo magdagdag ng materials through external folder. Pag nirelease po natin yung mouse, ayan na po yung materials natin. Ayan na siya. Oh. Subukan so, natin ilagay sa material editor. So, press letter M sa keyboard. Ayan po siya. And, i-drag and drop natin yung materials doon sa material library naman. So, click natin itong si, eto, click and drop. Ayan, nakita nyo yung copy. Possible na rin idagdag dito. Then, tsaka natin ilagay sa box. Ayan, possible na rin po. So, yan po yung advantage ng hindi nakaranas admin. Although, sabi nga natin, may mga scenario na mayroong plugin style na kailangan nakaranas admin yung 3DS Max. So, yan po yung kaibahan ng dalawa, yung difference ng dalawa na nakaranas sa admin at hindi. So, bukan natin mag-open ng object ng, or rather 3DS Max file from folder. So, external folder. Balikan natin yung ating ino-open kanina. So, ayan po siya. Then, model. Sabi natin ito bamboo model. So, maliit lang naman yung file. 79,000 MB. Ah, KB rather. So, click and drag natin sa 3DS Mac. Ayan po, possible na rin i-open. So, release natin yung mouse. Ayan. Magtatanong siya, open file, merge file, o extract file. So, open file. Mawawala na yung file natin dito. Ma-override na yan merge file, sasama sa file natin, except file, i-except naman siya. So, sabihin natin merge file. Okay, nakakorona siya, kaya nagtanong siya ng, nagtatanong siya ng missing DLLs. So, open natin. <coughs> Sorry. Ayan, possible na siyang, okay lang po natin to sync converter. So, possible tayo magdagdag ng object, true, drag dragging o idadrag natin yung folder. So ayan na po yung mga file. So yan po yung mga disadvantage at advantage ng both uh, procedure kung magraran kayo ng uh, as admin kayo. So ayan po, bamboo. Ayan. Although naka-block siya kasi yung materials niya ay naka-corona material. Ayan. So yan po, ta pinasagingan na pinasagingan. Pina pinahapyawan natin ngayon yung Ranas admin tsaka hindi nakaranas admin na 3DS Max. Ayan. So okay, continue na po tayo sa ating topic. Reset ko yung file. So reset. Don't save. Yes. Ayan, naka-reset na po lahat 'yan. So sabi natin kapag reset, totally mabawala yung material sa material editor. Kapag nyo, hindi siya mawawala. Okay, iset muna natin yung ating 3ds Max. Uh, check natin yung ating uh, render engine. Naka-Arnold tayo, ayan. So, balik natin sa scanline muna for the meantime. Ayan. <coughs> Sorry. Tapos, tanggalin muna natin itong trackbar sa ilalim. So, punta ako ng customize, show UI, then. Ayan, tanggalin ko muna yung time slider. Ayan. Para maka-accommodate maka, maka, -accommodate, maka -accommodate ng space. So, meron pa. So, customize, show UI. Uh, yeah, okay na to. Kailan meron pa dito eh. Ayan. Check natin. Right click. Time slider. Close. Ayan. Okay. So, yan na po yung space natin. So, okay. Balikan po natin yung ating uh, walls na AAC. So, uh, nasa command panel tayo or rather na sa check natin kung ano pangalan nun. Show you ay command panel. Command panel, tapos standard primitives, natin yung AEC extended yung para sa wall natin. Ito siya. Ayan. So, pinakita natin paano gumawa, gumamit ang wall, paano, paano natin ginamit nung last meeting o last series or series 1. So, sabi natin, uh, under parameters, yung width ng wall ay 0.15 halimbawa ang height ng wall ay 3 meter. Ayan. Pero, bago tayo mag-set, be sure na nakaset yung unit ninyo. So, so show unit. Unit setup. So, ayan. Metric. Tapos, uh, kaya natin metric 10. Meter. Meter, meter. Okay, okay. So, yun ang rules. Bago tayo mag-model, bago kayo mag sa modeling, set your unit para mas maganda po yung magiging takbo ng modeling ninyo. Okay. So, nakaset ng unit natin. Balik tayo sa wall. Then, lagay natin 0.153. Tapos, left, right, or center. Watch whichever calling gusto nyo. Kaya na yung wall ninyo. Ayan. Click, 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 click. May wall na kayo. Ayan. So, gawa po tayo ng simpleng project. So, ang gagawin natin project ay manggagaling dito sa ating uh, tutorial. Check natin. Tutorial 3 Max. So, meron tayong sample dito na ang gagawin natin project. Ayan siya. So, meron siyang doors, may wall. Ayan, may railing. Kunyari, ilalagyan natin yung railing dito mamaya. Ayan, para masasakop natin yung buong topic ng uh, AAC element. So, lalagay natin sa previous max to. So, paano yun? Sabi natin ay click and drag. Copy. Nakalagay dyan. No? kaya lang, wala tayong object sa screen. Kaya mangyayari yan, magtaating na natin kung anong isasabihin niya. Click and drag. Mangyayari dyan, viewport background or environment map. Kasi wala tayong object. So, create muna tayong object. Mas maganda. So, punta tayong standard primitive plane. Click and drag natin sa screen. Ayan. Then, tanggalin natin muna ang segment. So, tanggalin yung segment. One, two. Ang size niya ay Assume natin ang size base dito. So, ang size niya ay 3 by 3 by 3 din o 3.5. So, mga mga 3.3 ito siguro mga 2 mi o 1.5. So, meron tayong 3 plus 1.5. So, meron tayong 4.8 plus 3.5. 4, 7.8, so 8.3 plus dito, So, assume natin na ay mga 12 meter by 12 meter. So, create po tayo object ng object na 12 meter by 12 meter. F3 para sa shade mode. Tapos, yung nilagay natin plane, click natin yung modify, ito yung size niya. So, sabi natin yung mga 12 by 12. I-assume natin yung size ng ano, ng object. Yan. So, naglagay tayo ng 12 by 12. Then, click and drag natin itong ating sample. So, click and drag, papunta doon sa object. Kaya na po siya. Ayan. So, hindi pa natin sigurado yung size nito, Ina-approximate lang natin. So, pa paano yung gagawin natin? Since picture siya, kaya hindi natin alam yung actual size. I mean, mahirap tansyahin kasi nakapixel siya. Pero, i-assume natin. 3.3 by 3.3 ito. So, gawa tayo ng say box na ayan. Ganun lang naman kadali yun. Then, gawin natin, uh, oh sorry box. Ganyan natin 3.3. Uh, Ayan. Tapos 3.3. Ayan. So, hindi siya, kung papapansin nyo, hindi siya accurate sa ganyan natin. Kasi, in lang natin yung size. So, ito yung 3.3 by 3.3 natin. Ayan. So, ito yung size. So, paano natin? So, mula dito sa, sa size natin, so, ito yung ipapasok natin dito sa master bedroom. So, gawin natin ay check natin yung Alt-X sa keyboard para maging uh, x-ray mode yung ating object. Ulitin, Alt-X sa keyboard para maging x-ray mode yung object natin or maging transparent. Pwede rin right-clicking object, then object properties, tapos may makita kayo yung see-through. Then, okay. Ayan. So, ulitin natin, Alt-X sa keyboard or right-click sa object, then object properties, tapos kunin yung see-through. So, Alt X ulit. Para matansya natin yung size. Ito yung object natin. So, F4 natin para makita yung line. Yung wireframe mode. Ayan. So, nakikita natin yung wireframe mode dito. Yung mga line pala. Mga line sa gilid. Ito yung F4. Ayan. Halos wala din ano. Anyway. So, ilalagay natin to or ipoposition natin to sa master bedroom na 3.3. Ayan. Tapos ito, i natin to. So, paano yan? I-press natin yung M sa keyboard. Tapos, itong materials nito na nasa play natin, yung floor plan, kukunin natin. So, click tayo na isang empty space o empty material slot. Click natin yung eyedropper tool. Tapos, click natin to Pupunta dito yung object. I mean, yung materials. Tapos, uh, natin yung uh, standard material lang to Muna. So, standard material ayun, scanline rather than standard. Ayan. So, ayun, nawala. Uh, ulitin natin, undo, undo button. Ayan. So, ayun, Ito na. So, pupunta natin itong material na to Then, puntahan natin yung bitmap niya under ng eto, sa diffuse, diffuse niya. Ayan. Ayan siya, base color. Tapos, puntahan natin itong size dito. Yan, nandito yung tiling nya. So, adjust, adjust. Ayan, mapapansin yung nag-a-adjust. So, zoom in natin. Pamamagitan ng ating uh, middle mouse button. -scroll, scroll lang natin. Ayan, tapos tsaka natin i-adjust ng pakunti-kunti. 1.1 Ayan, so. Hanggang sa matansya natin yung ating size ng ating room. Ayan. 0.8 0.8 pa rin. Ayan. Then, check natin. Ayan. Almost uh, pwede na siya. Ayan. Kunti pa. 0.7 uh, siguro. Tsaka 0.7. Check natin. Ayan. Sir, hindi na kasya. Gawin natin. Yung play natin, adjust natin yung size. Ayan. So, ganyan yung mga adjustment na na, kukuha, na na, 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 na natin kasi nga ano hindi pa I mean yung ginagamit ating object ay ano lang material so ayan siya I mean naka texture pa lang so pwede rin tayo maglagay ng modifier dito UPW or map scaler pero later na ano po yon so dito muna tayo sa actual size ayan siya ayan so nilala nilalakay natin yung ating object para ma-accommodate yung size ayan Ayan. So, lumaki na yung object natin. Ayun. So, babalik natin sa 1. Assumption lang muna kasi tinatansya natin. Ayan. So, okay. Lagyan natin ang introduction ng map scaler. So, letter M sa modifier. So, i-highlight hi nyo lang yung object. Then, punta kayo ng modifier. Pangalawang button dito sa command panel natin. Tapos map scaler. So, meron ditong map scaler. Meron ding UBW na tinatawag. Checkan natin kung anong applicable. Say, one. Ayan. Masyadong malaki. O masyadong maliit. Ayan. Yan yung mga isa sa mga procedure. Delete natin. Sabi natin UBW naman. UBW map. Ayan. Tapos, ito kasi merong gizmo. Kaya yung kukun natin. Ayan. Gizmo. Ayun. Tapos, ayan. Tsaka natin, i-scale. Ang scale sa 3ds Max ay R sa keyboard. Ayan. Scale natin yung object. I mean, yung texture. So, take note po sa pag mag scale ha? Although, nasa advanced mode pa tayo. So, sa na lang natin, paliwanag later. For the meantime, dito muna tayo sa ini-scale yung texture. So, ito yung 3.3 natin. Ayan. So, gis mo pong hinahawakan kung hindi itong mismo modifier na UVW map, kasi mag scale yung object. Kung gis mong hawak mo, ang mag scale yung texture. Ayan. So, litang konti. Tapos, move. Ang move tool natin sa 3ds Max ay W. R is sa scaling, ang W naman ay move. So, ayan siya Medyo nagpipit na siya So, R pa rin ng konti. Ayan. W para sa move tool. Ayan. So, tantyahin na lang muna natin kasi picture nga yung ating ginagamit na reference. Ayan. Although, pwede niyong gayahin. Ayan. So, okay na yan. Medyo okay na yung 3.3. So, yan po yung initial na step kung paano tayo maglalagay ng texture do sa at as reference. So, ayan. Okay. Ano yung next move natin? So, sabi natin, iti-trace natin yung mga wall niya gamit yung AEC element. Yun po yung ating uh, target. Kaya, yun yung target natin sa ngayon. Kaya, okay. So, back tayo. So, since pero na tayong uh, reference, so, di-delete na po natin to Tapos, i-command na natin yung A or rather uh, AAC dito. So, punta tayo ng crate panel or crate. Tapos, AAC element or extended then wall. Tapos, point, point 15 tsaka 3. So, pwede natin i-trace to. Ayan. Ayan, halos pareha. So, halos uh, magkatama yung ating uh, yung size ng wall. Although sa ngayon, nakita yung parang hindi kasi oh, na-pixelated nga yung ating object or rather pixel siya or picture. Kaya syempre, hindi siya accurate. Okay, so meron tayong wall. I mean, meron tayong reference. Gagawa na lang tayong wall. Then sunod ay uh, i-activate natin yung toolbar ng yung tawag nating uh, ortho. Ayan, ortho. So, papaano yun? So, advanced mode ulit tayo ng konti sa ngayon. Ilipat ko lang yung toolbar natin dito. So, paano yun? Right click, then punta kayong customize. Mayroon ding ortho sa 3DS Mac, then toolbar, tapos hanapin nyo yung under ng all command, i-type nyo letter O, under na all command, tapos hanapin yung ortho. Ito yung ortho. Tapos, activate natin ng new toolbar. Ayan, yan po yung pa, ganyan po kung paano gumawa ng new toolbar. So, ulitin natin. From zero or from basic zero. Right click sa ating toolbar. Yung empty space nya. Then customize. Ayan. Pwede rin kayang pumunta ng uh, customize. Tapos, uh, customize user interface. Ayan. The same lang din po yan. Right click. Customize. Tapos, uh, punta tayo ng toolbar. Punta tayong main. Punta tayo ng all command under category. Tapos dito sa loob ng action, i-type letter O para mas mabilis. maghanap. Then hanapin yung orto. Bago, bago natin bitawan tong orto, click muna tayo dito sa new. Then lagay natin ay my toolbar. Enter. Nandito na po yan. Ito yung MP toolbar natin. Ayan. Tapos, i-click natin yung orto, then drag dun sa toolbar na yun. Ayan, nado na po yung orto. Tapos, I-close na natin yung ating CUI, yung interface. Then, itong toolbar, i-drag natin dito sa area na to. Ito na po yon. So, activate natin. Tingnan natin dito sa lugar na to. Naka-activate yung orto. Kaya, lahat ng gagawin nyo ay vertical horizontal. Perfect na vertical horizontal. Delete na natin. I-trace na natin yung ating ginagawa. Pero bago yon, bago natin gawin, introduction na natin ng layer. Kung may layer ng AutoCAD, meron ding layer ang 3ds Max. So, paano yan? I-click po natin yung toolbar ulit. Right-click. Tapos, hanapin yung layer. Ito yung layer natin. So, paano gamitin ang layer ng 3ds Max? I-click natin. Ito yung uh, toggle layer explorer. Ayan. May makita kayo explorer na kita nyo dito. Off natin. Ito yung sa ilalim. Mo. Minsan, narito yung sa kabila. So, depende sa ya, yeah, minsan naroon sa kabila yan. Off natin. Tapos dito naman, ito yung mga available layer. Ito siya. Kung may AutoCAD kayong dinala dito, AutoCAD file, lalabas dito yung layer. Sunod na item ay new or create new layer. Ito naman ay add selection to current layer. Ito naman ay select object in a current layer. Then ay, then ang susunod, set current layer to selection layer. So, paano gamitin yun? Dito muna tayo sa kabilang space. Assuming tayo merong box dito. Oop, naka-orthopal tayo. Tanggalin muna. Ito yung box. So, kung anong layer na naka-appear dito, siya po yung maging layer ng object natin. Ayan, automatic yun. So, halimbawa gusto natin bago ng layer, sabi natin yung uh, box. So, create nila yung positive sign. Then, sabi natin box. Automatic po yung layer na yan ay box na siya. Ayan siya. Assuming meron pa tayo another box gusto ko maging ito, layer ng box. So, paano yun? I-click nila po yung object. Assuming, halimbawa, delete natin. Uh, nasa zero tayo. Then, create kaya ng box. Gusto mo itong layer na ito ay under, maging under ng box. So, click. I-click nila yung object. Then, puntahan nyo yung layer box. Then, click nyo ito. Yung second icon. Add selection to current layer. So, itong dalawa na to ay box layer na siya. So, pag tinignan natin yung layer natin, meron tatlong button. Rather, apat actually. Uh, yung unang button ay itatago. Ikalawang button ay press Ayan, naka-grade out kasi naka press Ikatlong button ay not renderable. Meaning, kapag naka-opto, hindi siya magre-render. Ikatlong button or ikapat rather ay yung kulay ng layer natin parang ano lang po siya, yung kulay ay parang marker. So, ayan po yung nakapalot. So, ganyan yung po paggamit ng layer natin. So, paano tayo magre-rename ng layer? I-click lang natin yung hierarchy ng layer. Right-click yung, pang yung parang layer. Magre-rename na siya. Ayan siya. So, i-rename natin siya ng wall. Since gagamitin natin ang wall ngayon, then ito ay delete natin. Balik tayo sa drawing. Ito na yung drawing natin. Activate natin ang ortho mode. So, ito ortho mode. Wall layer. Then, standard primitive. Kukunin natin yung AAC extended. So, click na natin yung layer natin. I mean yung wall. 0.15 3 meter left. Pwede center. Pwede right. So, I prepared left. So, click natin yung top corner. Ayan. Naka-ortho tayo. Kaya, mapapan mapapansin nyo, horizontal yung pagkakagawa. Perfect horizontal yung pagkakagawa ng wall natin. Then, corner to corner, pababa. Ayan, corner pa rin. Dito ay corner pa rin. Sa baba ay corner. Ayan. Uh, storage dito. So, dito tayo sa hanggang dito. Release. Or right click. Tapos, dito tayo. Ayan. Okay lang po yung kulay. Mapapalta naman later yan. Corner uli. Internal corner. Or rather, uh, yung nasa kanto. Ayan. Tapos, dito ay, pwede niyang i- Okay, dito na lang. Ayan. Ops, sumobra. Oh. Papaan yun? Sumobra. Ayan. Backspace natin kung capacitor. Yeah, backspace. So, dito tayo. Ayan diretso hanggang dito. Pag-click nyo sa kanto, kaya lang ang kanto natin ginawa ay narito na, hindi na siya doon. Mapapansin yung kulay, yung grouping ng kulay. So, hindi siya mag attach Ayan. Pero kung ang buo yan, na tenderize natin, mag attach sa kanto, magtatanong siya kung gusto mong i-close or hindi. So, ito na siya. Ito na yung ginawa natin. Pwede nyo i-add actually ang mga yan. So, highlight nyo lang yung wall. Pakita sa perspective, letter P sa keyboard. Ayan, yung, ayan yung wall na ginawa natin. So, attach natin lahat na sila. So, ito yung wall natin. Punta kayo ng modify. Meron kayo makita ng attach. Para pare-pareha sila ng kulay. Ayan siya. Okay, so meron tayong wall. Yung interior wall naman natin, o um, interior partition, pwede rin natin gawin. ah uh, wall pa rin ulit. Ayan, wall. Sabi natin nga 0.1 na lang dito. Or sabihin natin 0.15, hayaan natin. So, sabihin natin uh, left pa rin. Or, yeah, dito tayo sa left side. So, dito tayo 1, 2, kanto-kanto, 3. So, dapat diretsyo, ano? So, diretsyo na natin. Duck space muna natin. Ayan. Kanto. So, ito dapat diretsyo din. So, hayaan muna natin right click. Ayan. Tapos dito tayo sa kabilang side. Ayan. Tsaka nalang natin na i-attach later or pagdugtungin. -dung -dung right click. Dito ganun din. So, ayan. Ayan. Hindi siya naka-align. Pero okay lang yan. Ipapakita naman natin paano tayo mag-i-edit ng mga object. Dito ganoon din, hindi siya nakatouch. Kaya lang natin. One at a time natin iaayos para mas maunawaan ninyo. So, master bedroom, may bat dito. I assume meron dito ng door. Kaya lang hindi nalagyan. Ano? Ayan. So, okay lang na hindi naka eksakto Ayan. Papakita man natin paano, paano tayo mag edit ng object sa 3ds mode. Ayan. So, ganun din sa kabilang side. Dito ay kapraso. So, dito lang tayo. Ayan. Then, dito, ganun din. Okay. So, yan po yung ating initial na settings. Yung ating model ay tatago na natin. So, paano tayo mag-select at mag-hide ng object sa 3ds Max? So, pag-select, click nyo lang or highlight nyo na yung object. O, click with your cursor or with your mouse. Ayan, maximize yung select na yun. Then, right click para i-hide natin. Hide selection. Ayan na siya. So, pag samasamahin na natin, katawag dito, hindi siya naka-attach. So, pa natin i-attach yun sa dulo. So, meron tayong tinatawag natin vertex. Ayan, hilahin natin. Although, hindi siya mag-attach totally. Ayan. Kasi magkaiba sila ng... Ayan. Hindi siya... Okay, pakita natin. Ayan siya. Pwede kayo mag-insert, mag-break, ayan, mag-connect. mag Koconnect na lang natin. Check natin yung connect. Ayan. So, ayan, hindi siya nag- uh, hindi siya totally, hindi siya parang nagko connect talaga. Kasi nga, ano siya, element siya. Anyway, hilahin na lang natin. Ayan. So, dito, hindi siya naka- attach. Eh, Pag-attach na na lang natin. So, attach multiple. Ayan. Pag-attach dito lang, kunin natin. Isa-isa. One, 2, three, four, five, six. Ayan. Attach sa lahat sila. Pero pag-attach multiple, lalabas itong ating uh, selection, selection window. Ayan. So, ayan na po yung mga ginawa natin. So, nakikita nyo hindi siya pantay-pantay. Kasi nga, magkakaiba ng kumbaga magkakaiba ng nung ginawa natin, hindi sila isang kumbaga magkaiba ng ano tawag doon Mag... hindi siya one time na ginawa mo dire diretso eh tinitrace lang natin yung picture kaya yan siya nangyari so paano natin i-align ito dito so since naka ano tayo vertex mode so hindi siya possible i-align natin dito sa kabilang side Yeah, hindi siya mag-aari na gano'n. Hindi gano'n ang sitwasyon. So, mas maganda, mas prepared natin, i-highlight nyo lang yung object, I mean yung segment o yung vertex. Halimbawa, dito natin i-align. So, ito yung alignment area natin, f natin para makita dito. So, meron tayong makita ang location dito sa baba. Ayan, yung coordinate natin. Nakalagay sa x-axis ay, ito, kopyahin natin. Ito, i-highlight natin yung vertex niya i-paste natin dito. Ayan, ganun din dito. magalay na siya. Cell point, kasi magdudugtong na dito, yes. Ayan, dugtong na siya. One more. So, meron tayong coordinate dito. Meron din dito, sa taas ng ating toolbar, may makita kayong mga tools. Unahin natin yung main toolbar. Main toolbar po ang tawag natin dito. Ayan, pwede siyang i-drag, left and right, top and bottom, kung saan niyo gusto. So, ipipil up ko lang yung toolbar na yan para may paliwanag natin. So, ano-ano ba yung laman yan? Uh, print screen muna natin. Tapos, pakita natin ngayon. So, paint. Gamit tayo ng paint. Para ipipaste ko doon, then zoom in natin. Ayan, control victory, then positive sign for para ma-maximize. Papakita natin yung tools. So, yung unang tools ay tinatawag na Undo button. Ayan. Ito yung main toolbar ng 3DS Max. Undo. Ito naman yung Redo. Ito naman yung Link. Ito ay Unlink. Ito naman ay Bind to Space Warp. Ayan. Ito ay pakita natin later. Ito ay Selection. Ayan. Select Object. Selection Object din. Ito naman yung klase ng Selection. Ito ay tinatawag na Window Selection. Kaya, yeah, ito na may crossing selection. Mamay, pakita natin. Ito yung tinatawag na move tool. Ito naman yung rotate tool. Ayan. Ito naman yung scale tool. Ayan. Then, diretso pa natin. Ito yung pivot nila. sa so, papakita natin later. Ito naman yung tinatawag na snap. May 3. Tatlong klase. 2, 2.5, at 3. Ito naman ay uh, angle snap. Ito naman ay increment. Ayan. Yan lang muna tayo. So pakita na muna natin yung ating so X button, no don't save. So balik natin sa dating lokasyon. So meron tayong move tool dito, ayun siya. Ayan. I-right click po natin siya. Lalabas yung move in transform type niyo, absolute tsaka yung off screen. So papaliwanag muna natin tong absolute. Pag hinighlight natin yung wall, yung vertex niya nakalagay dito sa modifier, wall, kabuuan yung buo nito. Si vertex, yung dugtungan o yung corner niya o yung mga point niya, yan. Segment, yung buong slot nito. Ito, buong segment yan. Profile, yung profile ng ano natin, ng wall. So, doon tayo sa vertex. Halimbawa ito, gusto nating i-align. Katulad dito, nak nakita natin naka-offset. Kung i-highlight natin itong nasa baba na wall, hanapin natin yung kanyang segment. Ito yung segment niya. Lalabas yung coordinate niya dito sa absolute, sa move transform type. So, under x, natin yung sukat. So, itong sukat na to, the same din ng sukat na nasa ilalim. So, pares lang po yun. Copy natin to. Tapos, i-highlight naman natin, i-move na natin wall. Ayun. I-paste naman natin dito. Ayan. So, magkakaroon tayo ng overlapping ng points. Kaya nagtatanong yung wall natin. Well, points? Yes. Ayan. So, dito naman, paste natin para pare para sila. Ayan. So, yan ang mga initial uh, step kung paano nyo i yung wall ninyo na AAC. Ito naman, hilahin lang natin. Done. O na nasa AAC pa rin tayo, pero minsan, kukumbay natin yung polyedit, saka doon sa segment natin, doon sa AAC wall. Ayan. Pero for the meantime, stick muna tayo sa AAC natin. Ayan. So, dito rin, hindi siya pantay. So, pwede mo ipantay. Ayan. Ito, well point, yes. Ayun. Kasi nagdugtong siya. So, ang gagawin natin, ito ay dudugtong natin pataas. Ayan, well point. Ayan. So, yun in yung initial ng wall natin. So, pakita natin sa perspective. Ayan siya. Letter P for perfect perspective. Ayan. So, yung nakita nyo sa lalim ay yung pinakam vertex. So, ayan. Meron na kayong wall. Initial. Yung kulay na nakita nyo, ito, x na natin. Pag gusto nyo ibalik, right click kayo sa move tool. Pabalik siya. Yung kulay na nakita nyo, ito yung nasa uh, creating panel natin. Yung kulay violet. So, pag nakahighlight yung object natin, ay eh, nakahighlight yung object natin, pag gusto mong palitan, dito lang. Tapos, gawin natin ito. Ayan. So, yan po ang initial na creation ng wall ng AEC element ng ng uh, 3ds Max. Sunod, meron tayong vertex. Ayan, meron tayong segment. Kung gusto nyo maglagay ng mga segment dito or mag-add ng wall. Ayan. Sa vertex, pag hinahilate natin, meron kayong makita dito connect, break, refine, insert, delete. So, pwede kayo mag-delete ng vertex. Pwede mag-insert. Ayan. Insert. ayun, Ayan. Para pwede kayong mag uh, pwede nyo i-recreate. Undo natin. Control z sa keyboard. Ang undo. Refine. Pag gusto nyo iayos. Ayan sya. Ayan. Pwede nyo iayos. Gamit ang move tool. Pwede nyo i-highlight. Then iayos. Ayan. Undo natin. Undo. Undo. Undo pa. Ayan. Break ah uh, pag yung dalawang line ay maghihiwalay paghihiwalay mo yung kanilang ano point. Sunod, segment, so, so under yung segment meron break, meron detach, meron divide, division 1 2 3. Paano Ang Hanbow itong segment na to. Highlight. Ayun, segment highlight, divide. Ayun, magdi-divide na siya. Hando natin, divide 2. Ayun, dalawa na. So, ganyan na po yung pag-divide. Bawa, itong wall na to, gusto mo i-divide sa tatlo. Tatlo. Divide. Ayun, ayun. Bakit na yun. Bakit na-highlight to? Kasi na-touch na, -na -touch natin kanina. Ah, uh, refine, delete. Parameters, 0.15. So, kung pwede mong uh, i-redefine yung size nila. Halimbawa, highlight. Sabi natin, 0.2. Enter. Ayun. Nakita niya kung mapal na to. Palik, 0.15. Enter. Ayan. Yung height is 3 meter. Pag gusto mong palitan, yung baba, 4 meter. Enter. Magiging 4 meter na yung wall. 3 meter, balik. Ayan. Bottom offset, 0. Kung gusto mong itas yung wall, sa 0, 0 niya. Next. Profile. So, under ang profile, uh, meron kayong makitang insert, delete, create, gable. Yung mayroon siyang height. So, pwede kayong mag uh, create ng profile dito. So, paano yan? Halimbawa, itong side na to. Crate cable, 3 meter. Uh, so, highlight natin itong wall na to. Crate cable, 3 meter. Ayun siya. Tataas siya. So, papantayan mo na lang yung kabilang side nun. Pagka ganong case. So, ando natin. Balik, balik. Ando natin yung tumaas na yon. Control Z sa keyboard. Ayan. Okay, yan na po yung wall natin. And next sa uh, AAC element ay foliage. Sa uh, foliage po ay mga ayan, banyan tree, generic palm. So click and drag lang natin sa keyboard. Kung in case po na wala kayong uh, foliage, sabi natin 3 meter. In case na, o oh, 5 meter. In case na wala kayong mga trees na available sa model ninyo. Ayan, pwede, kayo, pwede nyo gamitin yan. yan no? Ayan. Highlight. Makikita niyo naman kung anong itsura niya. Pag na-render siya, ayan. Ito yung itsura niya. Pero pag uh, preview mode, ayan yung itsura niya. And, yan. High, low, medium. Leaves, trunk, branches. Pwede yung mag-define. in case lang na wala kayong available na trees. Ayan. Delete. Again, foliage. May banyan, may pine. High yung mga available. Next, railing. Mamaya yung railing. Tsaka yung wall. Yung wall, nakuha natin yung railing mamaya. Okay. Stop view ulit. Letter T sa keyboard. Subukan naman natin yung door. Under para rin ng primitive, then doors. O creating panel, then doors. Yan. Papaanin, nawawala na yung ating reference kanina. Di ba, nag-hide tayo kanina? Right click ulit kayo sa viewport, then unhide all. Lalabas na yung door. So, meron tayong door dito. Ayan, door dito. Okay, dito muna tayo. May kitchen pa pala dito. So, paano natin i-extend to? Uh, click natin yung wall, then segment. So, click natin to segment na to. Ayan, pwede nyo i-move actually. Up, na na natin. So, ando natin. Up, sorry. Na-move na natin tuloy, yan. Ayan. So, balik na natin. Ayan. So, pinilik lang natin. So, pwede natin i-break. Paano yun? Pag hinahilit kasi dito, magka-join kasi yung narito. So, ang tendency niya, pag minub yung isang wall, sama-sama lahat sila. Ayun sila. Ando natin. Pero pag i-break natin yan, ayan, nakabreak na yung wall. So, ayan, pwede mong natin, pwede mong paghiwalayin yung dalawang point na yon. So, click muna natin yung isa. Ando natin. Ayan. Click natin isa. And, urong muna natin kung alin yon. Ayan. Tapos, ito, hilahin natin. Hanggang dun. Ito, hilahin na natin dito. Ayan. Magkadugtong na ulit sila. Then, balik tayo sa door. Right click. Then, unhide all. So, ito yung door natin. Ayan. Ito yung poyer. Supports my door, sa patio, meron din. So, dito muna tayo sa foyer natin. So, pinakita na natin nung last meeting yung door. So, meron tayong pivot, may sliding, may bipod. So, papaano yun? Balikan natin yung ating paint. Ayan. So, pivot ay... Ito yung wall kunyari. Ayan. Ito yung pivot. Ayan. Ang bipod yung napopold sa gitna. Ayan. Yung sliding, nag slide So, ito yung wall mo. Ito yung wall mo. Ito yung door mo. nag slide Ayan. Okay. So, kunin natin yung Ah, by, by, tuloy. Pivot. Tapos, click and drag natin sa wall. Click and drag. naka tayo. Kaya nakapapansin yung naka-horizontal yan totally. I-release nyo lang kahit saan. Hayaan nyo muna yung size. Tapos, second uh, move ng mouse ninyo ay para sa width. Third move, uh, mo, uh, third move ay para sa height. Then, punta kayo sa move tool. Then, highlight yung door na ginagawa nyo. Then, punta kayo modify. Isa-isahin natin. Ano ang height ng door? 2.1 kunyari. Ang width ay sabi nating 1 meter. Ang depth, sabi natin 0.15 or 0.1 rather. Ayan. Tapos, double door, yung dalawahan. Flip swing, mamaya natin pakita. Flip hinges, mamaya din. Opening, mamaya din. Crate frame, 0.05. Ito na yung magiging door frame natin. Width, tsaka depth, 0.05. Door offset, mamaya natin pakita kung ano yun. F3 muna natin para makita natin yung ginagawa natin. Ayan. So, mamaya na yung door offset. lip parameter, yung pinakang doors ninyo ang thickness niya ay 2 meter. So, lagay natin 0.035. Ayan. Move natin sa bandang gitna. Ayan. Kung minsan, ah, itong wall na to, I mean, yung door na to, hindi automatic na nag -a attach sa wall. Mapapansin nyo, nagkakaroon ng butas dito. Layo natin. So, para mag-automatic siya or para mag-attach yung wall, dun, yung door doon sa wall, mer meron mer tayo makita dito link. Select and link. Select yung door. Pag nagbago yung icon ninyo, click and drag papunta sa wall. Ayan. So, ganun po yung pag-attach ng door sa wall natin. Ayan. Okay. Balikan natin. So, create frame 0.05, 0.05. Then, oh, door offset. Kung isa-centro mo ba itong door dun sa frame. So, halimbawa, ayan siya. Oh. -move, move Yung opening naman, pakita natin pag inopen to ng 90 degree. Ayan siya. Oh. So, baligtad po yung opening. Dapat dito papaloob. Ayan. So, paano yon. May meron kayong makita dito. Flip swing. Left and right. Ah, left and right. para labas. Ayan. Interior, exterior yan. Papaloob. Tapos yung flip hinge, pupunta naman sa left side yung door mo. Ayan. So, balik natin sa zero opening. Great frame, door offset, okay na. Lift parameter, okay na. Top rail, tsaka bottom rail. Top rail, sabi natin 0.15. Bottom rail, sabi natin 0.2. Ayan. Although magastos, dapat 0.1. Pero okay lang. Panel, meron tayong panel horizontal, panel vertical, tsaka mountain. Sabi natin ang mountain ay 0.05. Or 0.03. Ayan. Anyway, makita natin ito mamaya panel, uh, glass, saka gray 0.25. So, hayaan muna natin. Pero, hayaan muna natin yung na uh, glass panel siya. Then, gawin natin uh, 0.06. Ayan. Ayan yung panel. Masyado maliit. So, sabi natin 0.012. Ayan. Done. So, ayan na po yung door natin. Pakita natin sa perspective. So, letter P sa keyboard. Z, enter para mag-zoom in, then i-orbit natin. Ang orbit natin ay ito po sa pangal uh, pangalawang icon sa dulo sa left sa right bottom. Or pwede nyo rin pong i-press yung alt sa keyboard plus yung middle mouse button sa mouse niyo Ayan. Tapos tsaka nyo galawin sa screen. F3 para sa shade mode. Ayan na po yung door natin. Ayan. So, ito eh po yung design. Ito yung top rail. Ito yung bottom rail. So, point 2 nilagay natin. Top rail, tsaka yung side niya ay point one, Or point 15 rather. So, lalagay natin yung design. Orbit ulit. Ayan. Lalagay natin yung design niya. So, gagawin natin yung panelize yan. So, under dito sa Panel horizontal, yung kanila yung 1. Gawin natin 2. Nagkaroon tayo ng division sa gitna. Panel vertical, 1, 2, 3, 4. Depende kung, anong, kung ilan ang gusto ninyo. Sabi natin, uh, yan, apat. 1, 2, 3, 4. Panel horizontal, 2. 1, 2. Ayan. At tapos ito yung size ng multi natin. Yung partition ng bawat panel. Ayan. So, mamaya, pakita natin paano natin i-edit yung bandang gitna. Kasi nakalagay dapat yan. Same size para dito. Para sa kabitan ng yung middle niya. Para medyo matibay yung dating ng door. Next, paano naman yung molding? So, meron tayong muntin, meron tayong panel. Okay, may issues tayo nakita ngayon. Kaya pag zoomin natin ng todo, nagkakaroon ng slice yung ating object. Ayan. Nangyayari yung pag nagkakaroon ng variation sa unit kung matatanda niyo yung unit natin kanina ay uh, hindi siya naka-set uh, sa meter. Kaya ganyan po ang case. So, paano natin resolve itong part na ito? Ayan. Puntahan nyo lang yung pangalan ng viewport. Click. Tapos, makita nyo viewport clipping. Nagkakaroon dito ng arrow. let top and bottom. Yung nasa bottom, hilahin nyo pa ba Yung maliit na arrow. Pakita natin sa malinaw na screen. Ito. Aya, ayan. Dan. Ayan, nabawasan na yung pagkakakat pag nakakat na yung model ayan. Okay, balik tayo sa model natin sa door. So, sabi natin ay yung moldura niya. So, meron tayong bevel dito. Ayan. yung puro zero muna nato, Thickness, thickness, zero, zero, zero. Kanya just isa-isa. Thickness one. Ayun. Ayan. Ayan. So, paano yung bevel natin? Gawin natin 45 yung bevel angle. Ayan. Tapos, thickness uh, number 2. So, paglaruan nyo lang yung thickness para makita nyo kung paano i-design yung anong door ninyo. Ayan siya. Oh. Kakaroon siya ng changes. Ayan, kakaroon ng, ng adjustment yung moldings natin. So, kaya na po yung bala dito sa moldings. Wala naman siyang standard dito. As long na okay sa inyong design. Fine. Middle thickness. So, ayan, tagay natin. Width number one. Ayan, width number two. So, kaya na bala doon. Ayan, nagkaroon ng design yung door natin. So, ganoon po yung initial procedure ng door. So, yung gitna naman, paano na siya mag, um, ma ma maayos. So, right-click natin yung door isolate po natin. Letter F sa keyboard para sa front side. Ayan. Pwede nyo kabitan siya ng uh, edit poly. So, highlight yung door. Click sa modifier list. Then, edit poly. Halapin nyo dito. Edit poly. Ayan. Edit poly. Tapos, meron siyang, under na edit poly, meron siyang vertex. Meron siyang segment or edge, meron siyang border, meron siyang polygon, merong element isa-isa natin. Ang element ay kabuuan. Ayan, lahatan. Ang face or yung polygon, yung per face niya. Ayan, per face. Ang border, nangyayari lang po ito kapag open space. So, tackle natin later on to. For the meantime, yung muna tayo sa vertex. So, ito. Hihilahin natin itong part na ito. Hila na konti. Tapos yung sa taas, hila na konti. Kung gusto nyo may size dito, gawa lang kayo ng reference object para itapat nyo dito. Ayan. Ayan, meron na kayong door. Initial. Then, F3 sa keyboard. Ayan na po yung door ninyo. Letter piece sa keyboard for perspective. Ayan. Kaya lang, bago nyo gawin to, dapat po nakatouch sa wall. Otherwise, hindi po siya kakapit sa mismong wall kasi meron siyang sariling modifier. Unhide all natin lahat. Ayan. So, meron na kayong door. So, pwede nyo kopyahin yan kung saan nyo gusto mong dalhin. Ayan. So, top view, zoom all. Ayan. So, ito na po yung door natin. So, hanggang dito. Tapos, ship to drag natin. Ship and drag, papunta sa kabilang door. Kabilang wall, rather. Copy. Pag instant, ulitin natin yung copy, ha. F3 natin. Ship tapos drag papunta doon sa location ng second door location. Tapos copy instant reference. Kapag copy, kokopyahin lang siya. Pag instant, kokopyahin siya pero kung anong gawin niyo doon sa original or doon sa kinapi, magbabago din doon sa another uh, copied object. So 'yun po yung instant. So copy na lang muna, then okay. 'Yan, tsaka natin i dito. Ayyan check natin kung nagan na. So, since service door lang siya, kaya patso. Pero okay lang. Tapin natin. Okay lang na yung design niya ay parehas. Ayan. Pero palikan natin yung door. Yes natin. Kasi meron siyang modifier sa taas. Check natin yung swing. Ayan. Dapat papaloob. So, flip swing natin. Ayan. Check. Yeah. Okay na po ito. So yan po yung initial na pag-create ng door. So sunod ay window. Ayan. So window naman tayo. So merong window dito, bedroom 1 saka bedroom 2, halos parehas ang size. So dito tayo sa kabilang side. So puntahan natin yung AEC extended, uh, rather primitive or create uh, panel tapos window. So assume natin na fix window. Awning, casement, pivoted, sliding. So may mga kanya-kanya siyang ano, projected. So fix muna natin since uh, for presentation purpose lang muna. Fix window. Click and drag sa ating wall. F3 para makita. Ayan. Ayan. So sabi natin unang drag ay width. Ikalawang drag ay thickness or depth. Ikatlong drag ng mouse ay para sa height. So set natin ng height. Ang width ay wala pa. So, sabi natin 1.8. Depth, sabi natin 0.1. Frame, sabi natin ay 0.05. Depth, so vertical width ng frame ay 0.05. Thickness ng frame natin, sabi natin 0.006. Glazing thickness, sabi natin ay uh, 0.012. Ayan. Tapos, panel, Mamaya na, panel width ay 0.1. So, sabi natin 0.05. Done. Then, tsaka natin ilagay sa wall natin. Ayun. Then, tsaka natin ikot. Ayan. So, nung nag-create tayo, yan po ay pag ina-highlight natin yung object, makita yung pivot. Ito yung pivot nya or yung axis. So, yung pivot nya ay nandun sa dito. Nasa 0, 0. Ayun sya. So, paano natin itataas ng eksakto? Nakita niyo po dito yung Z-axis natin. And, naalala niyo ba yung nag-right-click tayo sa move tool? Then, lalabas itong move transform type in. Nakita niyo yung say dito. Lagay natin 0.9. Magiging 0.9 na yan. So, masyadong mataas. So, gawin natin uh, 1.2. Para magkatapat yung header ng bintana at saka door. Ayan. Tapos, kung masyadong mababa, di balikan natin yung 0.8. Ayan. Tapos, lagyan natin yung 1.3 dito. Ayan. Ayan na yung windows natin. Tapos, i ayusin natin. Panel horizontal, click natin dalawa. Ayan. Vertical, kung gusto nyo parang naka... Ayan, ganyan. O, na lang. So, yung width natin ay liita ng konti. 0.03 siguro. Yan. So, yan na po yung ating uh, pintana. Yan. Hindi siya mabubuksan kasi nagdilagay natin ay fixed window. And kung ano yung ginawa nyo dito, hindi niya mapapalitan ng casement or something. So, aware po tayo sa pag select ng doors o ng window na gagamitin. Kasi hindi na po siya mako-convert into another type of door or window. So, copy natin. Tap din natin. Then, F3 para mag-shade mode. So, naka-highlight yung window. Shift, drag, papunta sa kabilang window, uh, wall. Then, release yung mouse. So, copy. Instant, kung gusto mo pareha sila ng design. Ayan. Para pag nagbago isa, magbabago din ito. So, ganun yung procedure. End isolate. Ayan. F3 natin sa keyboard para makita yung shade mode. Yung materials later po natin itatakil. Ayan na po yung initial ng pag-create ng AAC window at AAC door. Ayan. So, hindi ko na hahabaan yung sa window. I-copy na lang kung gusto i-copy. So, dito parehas. 1, 2. So, parehas. Shift F3 din natin. Copy yung uh, door or yung rather window. Shift and drag papunta dito sa kabilang side. Copy or instant. So, ginawa ko instant. Ayan. Sentro natin. Ship and drag. Papunta naman sa kabilang side. Copy or instant. So, ayan. F3 ulit. Asan bintana? So, meron dito, meron doon, meron doon. fine. Ah, so, meron dito dalawa. And sa kabilang side, ito, ship and drag na natin papunta sa taas. Bawa dito, or sa, sa left side. Ayan, so may bintana dito sa kitchen, may bintana dito sa may bedroom. So, ito na lang bedroom. Okay, so, living area. So, F3, copy natin dito sa kabilang side, ship, drag dito. Ayan, copy kasi magkaiba ng size, so copy natin. Ngayon, papaw natin iikot ito ngayon. So, ang rotate natin ay ito, letter E sa keyboard. Ayan, nakarotate siya. Tapos, pag magro-rotate tayo, i-activate niyo itong uh, angle snap toggle. May ano po yan, mayroon po siyang uh, every 10 degree yata siya. Para eksakto. Kasi kung wala ito, mayroon 0.1 yata yung ano niya. Meaning hindi siya consistent na ano, na nag snap sa certain angel. Ayan, ando natin. kaya kung wala, halos is mo yung pag-ikot niya. Ando natin. Or, so, naka-rotate tool tayo, meron tayong uh, coordinates sa baba, isa mo iikot sa X ba, sa Y, or sa Z. Sa Z, lagay natin 90 degree, enter. Ayan, pinakamabilis. Tapos, move tool natin sa gitna. W sa keyboard. Ayan. Tapos, igit na natin sa wall. Tapos, syempre, yung size nya. So, sabi nating 1.8, sabi nating uh, 1.2. Ayan. So, ganoon lang po yung pagka-change naman ng dimension. Ayan na sya. F3 ulit sa keyboard para makita natin ng preview. So, meron na tayong mga bintana. Ayan. not furniture, wala pa tayo. So, may bintana doon. So, yung iba, hindi natin ikukompletohin. So, pupunta na po tayo sa ating uh, railing. Ito sa patio natin. So, dito tayo. So, tanong, pa paano natin lalagyan ng flooring? So, katol dito, may flooring. So, balik natin ito sa kanina kung saan natin tinansya yung lokasyon ng mga item. Ayan. So, tinansya ko lang. So, meron tayong patio dito. So, titrace na lang natin yon So, paano tayo gagawa ng flooring sa sa dito sa ating ano sa 3DS Mac. So, pwede yung mag-box kayo. Pwede kayo mag-line tool. Pwede rin mag-plane. Then, dugtong natin. So, sabihin natin ano ah uh, naman tayo sa another ano, sa another yung another uh, session or another another topic yung paggamit ng shape spline and shape na tinatawag although pwede din kayong gumamit ng box dito kaya lang pagdating dito sa loob i eh, yung box niyo hindi siya perfect na ano kasi box dito box another box dito so gagawin natin uh, dire diretso siya so i-move muna natin tong art item dito sa lugar na to Ayan. Unahin muna natin yung flooring nito. So, gamit ang line tool. Pwede rin kong gumamit ng uh, plane. Pero later ano yun. Line tool muna. Line tool. Click. So, di ba, nung series 1 natin, in introduction natin yung snap. So, gagamitin natin nga ang snap ulit. So, line tool plus yung snap, yung 3 or 2 or 2.5. So, sabi natin kapag uh, 2, naka floor plan o nasa 3 axis. So, 2. Yung snap, right-click tayo sa toolbar. Ito, nasa ilalim to. Pag-ilalim natin. Tapos, yung layer natin. Uh, para lang po ma-accommodate yung space. Ayan. Tapos, layer. Ayan, napunta doon sa dulo. Tapos, yung snap, right-click. Tapos, customize. Tapos, snap. Ito na yung snap natin. So, pinag-aralan natin yung snap to grid. Snap to vertex, snap to line, or midpoint, or surface. Tapos, press object. So, kukunin natin yung line, o yung vertex. Line, snap, ganyan natin to, Tapos, ito, uh, snap to vertex. Yung snap to grid, tanggalin natin. Tapos, check natin. Ayan, nag-snap na sa loob nito. Pwede sa labas, pwede sa loob. So, sabi natin sa loob, or rather sa labas. Wow, yan. Then, naka-activate po yung ortho dito. So, tanggalin orto. Escape ulit. Tanggalin orto. Yun. Sa dulo. So, snap. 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 F3 natin para kita natin yung snap natin. Ayun siya. Oh. nag snap siya. Dito, oh. alanganin. So, dito muna. Right click. Yan. Tapos escape. So, yan po yung gagawin natin ngayon. Pagamit ang line tool, i-snap natin sa object. So, dito tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, paano dito? So, alanganin, di ba? Mamaya natin 15, kung paano. Dito muna tayo sa dulo. Tapos, dulo dito. Dulo, dulo, or 29, rather. canto 32, Tapos, 34, 35, dulo, click natin. Point to point. Magtatanong siya ng close spline? Yes. Tapos, paano dito tapos So, yung pong ginamit natin ay is line na kinuha natin dito sa shape. So, from create panel, meron tayong uh, geometry. Susunod sa geometry, meron tayong is shape. So, pakita natin ito sa screen. Ayan. So, laki na ng konti. Ayan. So, yung unang item sa create panel po ay ang tawag dun ay, ito, geometry. Laki ng konti. Ayan. Itong una ay geometry. Ito naman yung shape. Yung pangatlo ay light. Yung pangapat ay camera. Ito naman ay, uh, tingnan natin kung ano siya. Uh, helper. Tapos, space warp tapos sa uh, utility or system. So ito yung uh, space warp. Ito naman yung system. So may mga may mga ano po 'yan, may mga kanya-kanyang gamit. Yung naman nasa taas. May gamit din po 'yon. Yung unang positive ay create panel. So pag inactivate mo yung create panel, lalabas tong item na to. Ayan. Pag inactivate mo naman yung modifier panel, pakita natin sa 3ds Max ito la lalabas. Wala siyang lalabas na item. Kaya lang, may either under a modifier list, lalabas po yung maraming item. Ayan. So, magkoconcentrate tayo yan later. Ayan. So, ito na po yung item natin. Ayan. Nawala yata yung ating audio. Yeah, meron pa. So, nung na-create natin yung ating item, yung line, pagpinta natin yung modifier dito, modify or modifier. So, modify, makita natin yung na-create na nating item. Ayan, nakal nakalagay line. Ang line po ay composed ng component ng vertex, segment, tsaka spline. Vertex, yung dugtungan. Ayan. Segment, yung point to point yan. Ito. Ayan, yun ang segment. So, from point to point, yun ang vertex um, tiyataga segment. Explain naman yung kabuuan ng ng buong object. Kaya, no. Pag minog mo yan, lahat yan. Pag sinelect mo dito segment, segment lang yung makukuha mo. Ayan. Pag sinelect mo dito vertex, vertex lang yung makukuha mo. And take note po, yung ginamit natin line line, dugtong-dugtong po yan hanggang hindi nyo binibreak yung linya. Kaya pag hinawakan yung isang vertex, pag minub nyo, nagmumub yung dalawang segment. Okay. So, hinahilay ko po yung vertex. Ito ay, itong vertex na ito, ay i-align natin dito. So, paano yan? So, gamit yung ating coordinate, yung transform type in, under ng x-axis, ayan, nag-right click ako sa move tool. Under ng x, kaka-copy ko yung amount. Doon sa taas, ipipaste ko naman yung amount dito sa x. Ayan. So, yun po yung paano sa mag-align. Isa sa paraan. Ayan. So, meron tayong line tool. Ayan siya. Naka-perspective tayo. Ayan line tool. So, paano siya magiging uh, object? So, highlight nyo lang yung object. Dalawa po yung pwedeng magiging procedure. I-right click. Tapos, gawing convert to editable poly. Magiging uh, plain na po yan. Ayan. Nagkaroon ng shade. Ayan. So, pumapasok na po tayo sa editable poly tsaka sa shape or end spline. Ando natin. Kung ni-right click ninyo, automatic po yung mako-convert sa editable poly yung polyline ninyo. I-isolate po natin yung polyline. Ayan. Ang polyline natin, merong rules. Kapag nakabreak siya, so sabihin natin, i-copy natin, ship and drag to copy. So, dito. Copy and instant copy. So, itong i-edit natin. I-delete natin yung kabilang segment. May rules po ang pag uh, gagamit tayong poly tsaka spline or line sa 3ds max. Itong isa na to ay kinapin natin pero tinanggal natin yung segment dito. Pag kinonvert mo sa poly, editable poly, convert to poly, hindi po siya mabubuko ng dito. Ayan. Ando natin yung kinapi nating segment o tinanggal na segment. Ayan, balik na ulit sa dati. Once na yung vertex niya ay magkahiwalay, ito sa ngayon yung magkadugtong, pero pag binrake natin yan, under pa rin dito sa modifier, may makita kayong break. Ibig sabihin, naghiwalay yung dalawa dito. Although magka, nasa isang lokasyon, pero pag hiniwalay mo isa yan, magkahiwalay siya, nagbreak nag-break na siya kung kumbaga. Pag mo rin sa poly, the same thing din po yung sa binawasan yung segment. Ay siya, mawawala yan. So, yan po ang rule natin sa spline. ah uh, yung gagawin natin ay direct nating ina- uh, direct nating i-command dun sa object. Kasi right click tapos convert to poly. Or convert to editable poly. Itong mga nakita nyo item, convert to editable poly, pwede nyo idagdag as modifier sa object. Paano yun? Highlight nyo yung object. Instead na mag-convert to poly tayo, right-click convert to poly, dito ko ilalagay sa modifier niya. Yan po advantage ng Trigas Map. Nag, mag, meron siyang mga hierarchy ng modifier. So, hinalik yung object, punta ko ang modifier, tapos kukunin ko dito ay editable poly. Eto siya. Nabuo. Itong isa, nak, uh, yata dito. Uh, balik natin, break. Yan. Pwede mong lagyan din ng editable poly. So, highlight tapos edit poly dito sa modifier. Kaya lang, yung rules nga ng ating uh, edit poly, mawawala siya. Ayan. Kaya pag nawala yan, di mo na ma-select. Ando natin. So, aware po dun tayo sa command na yun. Kailangan close polygon pero naka-weld lahat. And later on po, papaan natin i-weld dun sa object. Dito sa kapwa niya, vertex. Tsaka natin pag-aaralan yung mga item niyan later. So, balik tayo dito sa edit poly natin. So, ayan na po yung edit poly. Pwede mong i hop Line tool na naman siya or line element na naman siya. Pwede i-on. Yung, yung uh, eye icon. Ayan. Sa loob niya, meron ka rin makuitang vertex. Yung uh, bawat kanto. Bawat uh, point. Edge. Yung bawat uh, segment niya. Border. Kapag may butas. Polygon. Yung surface niya element yung kabuuan. So later po natin itakal yan. Balik tayo sa line. Balik natin yung mga object na, na nakahide. Right click, unhide all. Ayan. Ayun na po siya. Oh. Tap view natin. Balik natin to. So meron tayong patio dito. So i-assume na lang natin yung size. Meron tayong carport. Meron tayong porch. So yung porch dito malamang meron tayong uh, ilang step sabi natin nga uh, one step dito, pangalawang step dito, pangatlong step. So, may tatlong step tayo dito. So, dito ay may isang step dito. So, ito alanganin. So, lalagyan natin step dito sa part na to. Ayan. Dito, lagyan natin isang step, then isang step. O sabi natin lagyan ng hagdan dito ng isa para tatlong step. Okay. So, paano yan? So, itong ginagay natin ay edit poly. So, wala siyang wala po siyang ano, kapal. So, lagay natin sa front side. F3 natin. Wala siyang kapal. Ayan siya. Oh. Since lagay natin edit poly, wala siyang kapal. So, paano yung procedure? Paano siya magkakaroon ng kapal o ng thickness? So, later nung po natin tackle yun. For the meantime, back tayo sa edit poly. Balikan natin edit poly. Instead edit poly lagay natin, ilagay natin na extrude modifier. Ayan. Sa extrude modifier, tanggalin natin edit poly. Oh delete. Ito po yung delete ng hierarchy or na modifier. Extrude. Ano ang kapal natin ng flooring? So sabi natin dito, e-print po natin para makita yung floor plan. 0.1, 0.2, 0.3. So, 0.3. So assume natin na 0.1. 0.1, 0.2, 0.3. So, yung kapal ng flooring natin dito ay 0.3. Yan. Front try natin. Ayun yung 0.3 natin. Ito yung point three. So, taasan, babaan. So, nadyan po yung yung modifier. gan nadyan sa modify. I mean, naka-stack up lang yan dito. Pwede mong i-off, pwedeng i-on, pwedeng galawin ulit. Ayan. So, meron tayong point 3. Balik na, balikan natin. Right, uh, FT uli natin para makita natin itong part na to. So, gawin natin yung itong uh, porch na to tsaka itong garahe. So, shift and drag natin sa keyboard. I mean, uh, move tool. Ito, i open na natin to. Ayan. Tansyahin na lang natin uli. Ayan. Ngayon, sa, sa selection po natin, mer ito, katulad po nito. Para hindi natin accidenting ma-select yung ibang object, i-lock natin yung selection dito. So, paano yun? Meron tayong makikita lock icon sa ilalim. Ito yon. Yan, nakalak na po yung object. Ibig sabihin, pag nakalak na yan, kahit anong click po sa mga sa ibang object, hindi ko masi-select kasi nakalak sa selection. Yan, tapos ipati natin yung wall. Ayan. And yung pag-move natin, take note po ha, meron tayong makita ang uh, pivot. Itong nakita, nakita yung X and Y. So, pag hinahighlight natin, F3 e, natin para makita. Pag nakaselect yung object, may makita kayong pivot. Ayan, X and Y. Baliktad, X and Y, ayun. Pag nilapitan mo ng mouse, ayan, tanggal ko yung lock lang. Tanggal ko na yung lock, ha? Ayan. Pag nil kaya inilapit mo yung mouse din sa pivot, nag-highlight siya ng dilaw. Kapag nag-highlight yung dalawang line, yung X and Y, ibig sabihin, mag-move mo yan both direction. Ayan. Kapag inilapit mo yung mouse din sa Y, y lang 'yung naka-dilaw, naka-highlight. Ibig sabihin, Y-axis mo lang mamu 'yung objecting na natin. Ayan. Kapag sa X-axis naman kaya lumapit, o inilapit 'yung cursor or 'yung mouse, at pag nag-highlight siya, X-axis lang siya magmo Ayan siya. Kapag naman sa gitna ng dalawa na 'yan, itong rectangle na to or square na to, nag-highlight, pwede mo siyang mamove both side. Ayan uh, y-axis, x-axis, yan, move. Na-move natin. Subukan natin yung palawang, uh, pangatlong axis, yung z-axis. Press yung P sa keyboard para maging perspective. Or pwede yung front side, letter F, ayan. Ka-highlight, so, hindi uh, siya napaltan kasi naka-elevation naman siya. Pero kung naka-perspective yan, tatlo na yung axis natin. Orbit natin. Ayan, naka w yung map tayo. Ayan. Kaya, meron dito. Subukan natin sa isang object. Uh, sabi natin, uh, box. Ayan, dito muna tayo. So, naka-highlight siya. Meron, naka-perspective tayo. Kaya makikita nyo yung tatlong axis. Ano-ano ba yung tatlong axis niya? Yung green ay Y. Yung red ay X. Yung blue ay Z axis. So, the same thing din. Kapag uh, nilapitan mo ng cursor o ng mouse, yung per axis halimbawa sa say at nag-highlight siya ng dilaw say axis lang siya mag-move sa red x axis sa green y axis ayan so kapag lahatan kita nyo yung uh, kanto ayan, lahatan yan kahit saan angle kapag uh, y axis lang tsaka x dito ka sa pagitan ng dalawa Ayan. Kapag yung y-axis at z, yung pagitan ng dalawa. So, ganun po yung pag-move uh, or paggamit ng pivot ng 3 So, open na natin siya. Delete na natin. So, balik tayo sa move natin. Tap 3 sa keyboard para makita. Ayan. Ayan. So, move, -move ko siya, both axis. Dito tayo sa kanto. Okay, yung pong pivot ay pwede mong ma-move. So sa ngayon, naka-sentro yung pivot na tinatawag natin. Pwede siyang ma-move papunta dun sa ito pinakang, kung gusto mo maging reference dito yung kanto. So later on natin gaw gaw gawin, gawin yon. For the meantime, tansahin natin, tansahin natin yung kanto. Ayan. So ito na yung ating uh, flooring. So gagawa pa tayo yung isang flooring dito. So dito sa flooring na to, pwede ka nang mag-create ng box kasi rectangle lang naman siya. So, kunin natin yung box. Pwede ka rin kumuha ng rectangle under po ng shape. Ito yung rectangle. Yung nga lang, lalagyan mo ng extrusion. Since uh, box lang naman siya, so box lang ang gagawin ko. Ito, box. So, nakahighlight yung box. Inactivate ko yung 2. Yeah, possible lang 2 kasi merong itong flooring natin na sa zero axis. So, possible siya. Tapos, vertex dito. So, click and drag papunta roon sa kanto ng patcho. Ayan. Tapos, release yung mouse. So, pataas. Move yung mouse pataas. Highlight natin po yung ginawang patcho. Ayan. Hindi na, pan, na natin nakita. Ano, uh, ano. Ito. Patcho. Then, puntahan natin yung modify. Na anong pa yung intact pa rin yung size nya. I mean, yung height. So, anong height nya? 0.15. Or rather, 0.2. Enter. So, ikot natin, orbit natin yung ating viewport. Ayun na yung ating patio. So, dapat ano, meron ditong, itong flooring natin, ano, nakadapat, I mean, yung wall, tsaka yung door, tsaka window ay dapat itaas natin sa taas ng flooring natin. So, paano yan? May natin i-move. May natin ipakita. Tap yuli tayo. Punta naman tayo dito sa kabilang side. Ito, porch. Ayan, So, pwede ka mag ng one box para sa porch and another box para dito sa baba. So, gawin natin. Box. So, hawakan natin sa kanto. Click. And drag. Para sa kabilang side. One. Really, uh, move yung mouse para sa height. So, tsaka natin i-eyes later. Then, another box para sa kabilang side. Ayan. So, dapat ano uh, doon, sample. anyway, puro box muna tayo ngayon. Tsaka natin isolate later. Okay. Perspective. P sa keyboard. Say, para mag-zoom in. Tsaka natin i-orbit. Then, lalagyan natin ng size. <laughs> Yung flooring natin ay 0.3. So, one step. So, so meron tayong 0.2. Taas noong ating box, 0.2. Then, next step, So, yan na po yung ating patcho. Gamit tayo yung box. Ayan. Magkaibang kulay kasi magkakaibang element. Then, sa carport, ah uh, pwede i-copy na na natin to para dito na natin ilagay. Top view natin. Paano tayo magkaka-copy ng object? Dito, hindi magkapantay. Oh. So, paano natin magpapantay itong dalawa? Uh, okay. Pantay natin. Iba box to, convert natin sa poly. So, lagyan natin na edit poly. Ayan. Ganoon din po sa kabilang box. Puta modifier list, tapos punta natin edit poly. Kino na natin ngayon. Then, itong isang box na maliit, ayan, hindi tayo pantay, punta mo yung edit poly, punta mo yung vertex. Ito yung vertex niya. Kabilang side. So, gamit yung control sa keyboard para ma-select yung kabilang side. Ayan. Tapos pwede mong i-move. Zoom in mo dito sa lugar na to. Yung malapit dito sa, dito sa kanto. F3 natin para mag-shade mode. At i-move natin papunta ron. So, gamit yung snap, vertex snap, uh, snap to vertex, plus yung 2, since naka-0-0 pa rin siya, then, i-move natin to Click and drag, Ayan, bakit sya nagpunta yung selection sa gitna? Ayan sya, oh. Kasi meron tayong dalawang kabilang side. So, take note po sa pag-move. Uh, ayan, dapat dito tayo. Click and drag, pupunta ron. So, hindi sya nag-move, ano. I mean, hindi na sya select. Ayan. Gamin natin ay 2.5. Ayan, para dito tayo hahawak. Pwede nyo i-lock. Lock papunta doon. Actually, pwede nito. Ilalak lang natin para hindi, ma hindi magalaw yung selection. Click. Ayan. Uh, hindi siya mag snap ano. 2.5. Hanap lang kayo ng available. I mean, yung possible. Ayan. 2.5 ang ginamit. Ayun, pantay na sila. Tapos, gamit yung snap to vertex. Pantay na yung dalawa. Ayan. Ayan. Pwede rin sa 3. Sa perspective kayo mag-edit. Uh, Ando natin. Ayan siya o. Oh. Piti natin ang selection gamit ang perspective. So, hinighlight lahat dito kasi imu natin yung buo yan. Plus dito. So, gamit ang control sa keyboard, highlight din natin itong kapilang side. Gamit yung 3 dito kasi kung 2.5, hindi po siya applicable. 2 ay pwede kasi lapat ito sa keyboard. I mean, lapat sa 0. Uh, Ayan. Kaya lang nagkakaroon ng variation sa selection. No? So, mahirap. So, try natin two or three. 2 or 3. 2.5 hindi applicable kasi naka-perspective tayo. Applicable yan sa ano, top view tsaka elevation. So, 3. Ito. hawakan natin itong part na to. Lock natin para hindi masira yung selection. Click. Ayan, pantay na sila. So, yan po mga initial gamit. Although pwede mong i-delete, i-select or i-edit mo itong kabilang part para extend mo pumunta sa kabilang step. Pero later na po yun. So, punta naman natin yung ating carport. F3 At sa keyboard ito. Paano yun? Edit natin to. Shift and drag para makapi. Ayan, shift and drag to copy object. Ayan. Pero pag nag-copy tayo, aware po tayo sa paggamit ng snap. So, sa ngayon na hindi natin gagamit ng snap, So, i-press natin ulit sa keyboard yung letter S. So, ship and drag. Ayan. Copy. Tsaka natin i-align dito sa wall, dito sa kanto. So, gamit, gamit yung snap ulit, pero balik tayo sa 2 or 2.5. Tapos, S sa keyboard. Ayan. Lock. Para sa selection. Ayan. Hawakan natin yung kanto. F3 natin. Ayan. Tapos, puntahin natin sa kanto dito. Done. Tapos, paano yung size niya? Tanggalin natin yung lock. Papunta, papunta din sa kantong kabilang side. Di ba merong tayong edit poly? Hawa kami mo yung vertex. Highlight. Lock sa keyboard or lock sa selection. Tapos, move natin. Done. F3 sa keyboard para mag-shade mode para papuputahin natin dito. So, tanggalin yung lock selection. I-select natin yung vertex ng unahan. Tapos, tanggalin sa snap yung letter S sa keyboard. So, yan yung mga mga kombinasyon ng command. F3 ulit para makita natin yung lokasyon na pupuntahan. Pero tingnan nyo yung selection ko ng vertex. Dito, 1. Tapos yung kabilang side, two. Pero ang axis natin, yung pivot natin, nakaselect sa Y. So, pag dito sa X, horizontal ang movement siya. So, ang gusto ko sa Y, so sa Y ko ikakapit or ilalapit yung mouse natin para magpunta sa vertical. Ayan. Gamit yung middle mouse button para mag-zoom out. Tapos, ilapit yung mouse do sa pupuntahan, then zoom in or i-scroll lang yung mouse, yung middle mouse button para mag-zoom in. Then tan tantyahin niyo kasi picture yung ating reference. Ayan. Ito hayaan niyo na konti lang naman yung differential doon. Ayan, yung ating carport. Ayan. Ay yung garahe. Sir, baka mag-simplang dito. Okay lang po yun i-edit natin. So, pa paano natin i-edit dito? Papuntayin dito. So, highlight natin yung top vertex. One. Control. Gamit yung mouse sa keyboard. Zoom out. Then, zoom in. Select natin yung top niya. Zoom out ulit. Tapos, release na natin yung control. Tapos, i-snap natin. Gawin natin three kasi naka-perspective. Snap to vertex. Tapos, lock to selection para hindi mawala yung selection natin. Para kahit saan ako mag-click, yung pa yung selection natin. Tapos, hawakan natin dito yung vertex. Click and drag. Papunta dito sa another na kanto. Ano na po yan? Magiging uh, rampa na yan. Ayan siya. So, isa sa mga step kung paano magiging uh, ramp yung ating model. Ito, kailangan na nating i-weld to later on. Ayan. Meron, meron tayong weld button dito. So, done. So, ayan na po yung initial ng ating AAC extended. Sa so, una, medyo mahirap kasi kinakabisado pa natin yung command or ini-explain natin, pero mabilis pong gamitin yun. Ayan. Tapos, sabi natin, i-move imo natin yung wall, yung door, plus yung window dito sa taas ng flooring. So, paano yun? Left side or front side. Step 3. Ayan. Right click tayo para mura yung selection. Then, highlight everything natin dito. Maliban sa floor. Ayan. Tapos, lock ang selection. Ayan. I Spacebar sa keyboard. Tapos, mag appear po ito. Ayan. Tapos, i-move natin sa y-axis. Ito. So, paano yan? ah uh, okay, kanina ginamit natin yung coordinate sa move in, transform, type in. Ngayon, i-right click ulit natin dito. Ah. Ito rin yung narito sa, ito, ito rin yan. Pag inactivate nyo to, ang katumbas nyo dito sa ating move tool, tsaka ito, itong offset screen. So, pag inactivate nyo to, ito yung katumbas niya. So, kailangan mag-move siya pa Y-axis kasi naka-elevation tayo. So, ito yung y-axis natin. Gaano ba i kataas yung move? 0.3. Enter. Ayan. Nakamove na po yung wall natin. Bakit hindi say? Kasi naka-elevation po tayo. Minsan, applicable yung say. Minsan, yung y ang applicable. Pero kung naka-perspective yan, dapat nasa y-axis yung i command natin. So, ganun lang po yon Mga practice nyo lang po para mas ma mas maunawaan nyo, mas maintindihan. Pero sa ngayon, gagamitin natin yan, lahat ng yan. So, yun na yung bungalo natin. So, paano naman yung railing? Punta naman tayo sa railing. Tanggalin ko na po yung space, ay yung lock selection. Kukunin ko na po yung ating patcho or yung terrace, right click, isolate selection. Ayan. Tap view, zoom all. Ayan. Next item sa AAC element ay yung railing. So, paano yun? So, highlight natin yung railing. Check muna natin yung ating, baka may mga question kayong na hindi ko nakikita. Hey, ang... oh, sorry po, may sound background na Diyos, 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 Diyos. may nag-appear na background. Ayan. Putan natin yung ating, yeah, Ayan. mm -hmm. May check lang po tayo. Ayan, haba pala ng topic ng AAC. Pero maganda pong gamitin nyo din yan kung sa edit poly natin. Okay, balik tayo sa AAC element railing. Ayan, AAC extended, hanapin po yung railing. Ayan, ito po yung railing. Ang railing natin, ayun. Tapos, pick railing path. So, wala tayong railing path pwede ka rin mag-draw. Ayan. Pag, kung walang, walang draw, ah, wala kang railing path, pwede ka mag-draw. Ayan siya. Ayan. So, draw tayo ngayon. So, click and drag. Railing. Click and drag. One, two, three. Ayan. So, ganun lang po yun. Click and drag lagi. Pag isa lang, magtitigil po yung item. Kasi railing siya. So, click and drag. Ayan. Gamit natin yung ortho. So, activate yung ortho. Click and drag. One, two. Release yung mouse. Tapos, click. Ayan. Exercise natin. Click one. Click. Ayan. Ganun lang po yung pag-create. Uh, oh, hindi ko na ginamitan na ng ortho ngayon. One, two. Ayan. So, since uh, may segment po siya, so, dalawa yung dalawa yung pag-creation natin. So, left to right or right to left. So, click and drag. One. Release yung mouse. Tapos, two. Papaibaba naman. So, two. Pababa. So, ganun po yung creation. Kasi wala tayong railing path. Pero, gaw natin yung railing path. So, paano ang railing path natin? So, railing path natin, pwede nyong extract dito sa object na to. Ah, sorry. Ang railing path natin, ah, sorry. Nakaktive yung railing. Itong object na to ay nakalagay ay box. Ayun. So, convert natin sa poly. Either edit poly or convert to poly. Convert to poly na lang po. Right click and convert to poly. Ayan. Tsaka, later po natin expand yung edit poly kasi marami po yung item dito. For the meantime, convert mo natin sa poly para ma-select po natin itong edge. Tapos, select natin itong item na 1. Ito po yung top, nasa top side. 2. Control, then 2. Para makuha natin yung dalawang line. Since nakuha na natin dalawang line, pwede na po natin i-extract siya. Meron kayong makikita ang create shape from selection. Click. Tapos linear. Kasi pag isbot, magkakarpo yung kantuhan yan. So linear, then okay natin. Then, dun sa hierarchy po ng object natin, click natin yung malita arrow, then select natin yung edit poly para mawala yung selection. Ayan. Then right click or right click sa kahit saan. Ayan. Ito na po yung line natin na nakinuha. Hop. Oh, zoom all. Ito. Yan nakita nyo line or shape. Move natin. Ayun na yung line natin. Undo. So, na na po yung line natin. Then next. A is extended the leading railing. Tapos pick railing path. Para automatic siya na merong kantuhan. Ayun. Okay lang po yung size Hayaan nyo muna So, mayroon tayong railing Pero, abrupt pa rin, pa rin yung size nya Then, gamit yung move tool Or W Ayan, select natin yung railing Sunod, so, punta kayo yung modify Then, i-modify natin yung railing So, mag-design tayo ngayon Top rail Ano bang ba gusto mong top rail? Bilog or round? Parehas pala, no? Bilog or round? Or square? Round or square? So sabi natin yung square. Anong size? Depth? So sabi natin 0.05. Ang width? Sabi natin 0.05. Anong height ng railing mo? Sabi natin 0.9. Yan. Ang lower rail, ito po yung pakita natin sa ating screen. So, ito yung top rail mo. Kaya natin uh, yan. Top rail. Ito naman yung lower rail. Ayan. So, nasa inyo na po yung kung parehas ang size ng gusto ninyo. So, lower rail, sabi natin uh, square din. Sabi natin flat bar naman. So, ang depth ay 0.01, 0.05, 0.05. Ayun. Ang width, sabi natin 0.05. Uh, Ayan. Next, pause. So, ano man gusto mong post, sabi natin square pa rin, pero flat bar pa rin, sabi natin 0.02. So, for the meantime, hayaan nyo muna yung mga sizes. So, uh, then, saka natin i later on. Extension, ito naman yung extension ng poste papunta dun sa dulo. Paano yun? Halimbawa, kung ito yung poste ninyo, ito yung tinatawag nating extension. So, pakita natin. Ito yung extension na tinatawag niya ito. Ayan. Yung sukat ito, yan yung extension na tinatanong dun sa ating previous Mac ito. 1, 2, 3. Ayan yung sukat ito. Yan yung extension. So, pakita po natin dito. So, assume natin ng 0 muna. So, pause. 0.2. Then, pens. Ito naman po yung dito. Stop, oh, sorry. Ito yung makikita nyo dito. Ito naman may tinatag na pens dito, sa lugar nito. Ayan. Ito yung lokasyon ng pens. So, anong gusto mo doon? Picket or solid pill? So, picket. Anyway, makita natin later. O so, sabihin natin dito ay none muna. Ayan. So, ayan na po yung railing ninyo. Yung post ay nasa kantuhan dapat. So, i alay natin later. So, for the meantime, i-activate natin yung kanto dito. So, nasa post pa rin. Then, punta kayo ng, nasa modifier pa rin ng post. Nakalagay to respect corner. ay na po yung kanto ng poste, Eh, ng kanto ng railing ninyo. Yung post ito sa dulo. Ito yung post mo. Para dito sa, ito yung post. So, paano natin i yan? So, check natin tong post spacing. So, nakalagay dito post dalawa ang count. So, ito na po yung nakita nyong post eh. oh sorry. Ando muna natin. Ayan. Okay. Post ulit. Dalawa yung nakita nyo dito. Ito yon One, two. So, spacing, nakalagay dito. Start offset, one meter. End offset, one meter. Kaya nakita, nakita nyo, wala sa dulo. So, tatagalin natin to, tsaka ito. Pupunta niya sa dulo. Dulo-dulo. Sabihin natin may design dito kasi alanganin naman kung ga, Oh, sorry. Okay muna natin. Close. Alanganin naman na may poste ka dito tapos naka-attach sa wall. So, alanganin. So, lagyan natin spacing mula sa wall yung poste. So, posuli ulit. natin yung mga start offset. Sabi natin 0.1. And end offset. Sabi natin 0.1 din. Ayan, para lumayo ng konti sa wall. So, okay na po yan. Close. So, nasa inyo na yun kung gusto nyo lagyan pa ng poste dito sa gitna. So, lagyan natin. Post. Tapos, lagyan natin dito. Tatlo. Ayan. Yung distansya yan, dulo-dulo yan. Ayan. Pwede nyo i later. Kaya, pre-center. So, na yung mga arrangement. End offset. Start offset. So, nasa inyo na po yung kung ano yung gusto niyo piliin. Marami po yan pag, pag, uh, pagpipilian. Okay. So, meron gay nating uh, apat. Yung poste. So, pre-center. Spacing. Yan. Yeah, spacing kasi dito. Tanggalin natin yung spacing. Tapos, start offset, 0.1. Yan end offset set. In case lang po gumamit kayo ng rating ha. Kasi may mga parameters yan dito. Okay muna natin. Tapos yung size nya. Uh, parang flat bar na ganito. So ganyan natin ay ayan. Lower rail 0.5. So depth ay 0.005 Ayan. Tapos uh, 0. 0.05 dito. Ayan. Ito. Pwedeng tap flat bar din kung gusto ninyo. So, gawin natin yung 0.05 dito. Ayan. Ayan, yung ano natin. Yung lower rail, nakita nyo, meron, kay, meron din pong arrangement yan. So, depth, tingnan natin itong lower rail spacing. Ayan siya. Oh. Count, 1, 2, 3, 4, 5. So, nasa inyo na po yan kung anong gusto ninyo. Okay natin. Tapos yung uh, lower rail, uh, I mean yung post niya, I mean yung pencil niya, pwede nyo nilagyan, picket. Ayun siya, oh. yung size, sabi natin uh, 0.0 ayun. Tapos yung size ay uh, 0.005, ayun. Uh, 0.01, 0.05, kaya, then, yung uh, distansya niya, pero sa gitna po siya ng poste. Eh. So, pwede nyo i-click ulit yung picket spacing. Ilan yung count niya. Ayan siya. So, sabi natin isa. Ayan. So, nasa niya na po yung, kayo na po yung uh, bahalang bahala mag-design doon. At isa, yan na po yung uh, initial step paano, guma paano gamitin ang railing sa 3 So, mapapansin niyo po dito yung offset, I mean yung alignment ng railing dito sa islab natin nasa sentro. Take note po yung ginamit nating uh, reference ay yung edge nito. So, paano yun? I-click nyo lang yung railing or rather, i-click nyo yung path na ginawa, ginamit ninyo. Top view. Tapos, edit spline. Kunin ko yung vertex. Ito, i-move ko lang po ito. Mula sa x-axis. Tinanggal ko yung uh, selection. Sasama na po yung railing. Kasi yun po yung reference niya. Ayan. So, ayan. Nag-offset na siya dun sa slab ninyo. Ayan po yung initial ng railing natin. Unhide all natin. Or N-isolate na po yung, yan na po yung railing. Ayan. Tapos, tapusin natin. Top view, zoom all. Ilagay na natin yung ating, i-move na natin itong ating reference. So, meron tayong poste, apat, tsaka dito para sa carport. Okay. Dito ko na gagawin, pero gagamitin ko lang ay box. So, under ng crate panel, standard primitive box. So, i-trace lang natin. Ito yung box. Pataasan. So, sabi natin 3 meter ang taas. Enter. ika natin sa kabilang side. So, escape muna tayo para mula yung command. W para sa selection tool. Then, shift drag. Done. Copy. O, pwede yung instant kung gusto ninyo. So, copy na lang for the meantime. Control sa keyboard. I-click yung kabilang column. Shift drag sa y-axis. Done. Copy. Then, i-copy natin yung isang column. Shift drag. Papunta sa kabilang side. Ayan. Copy so far okay na po yan move na natin then ito i-move na rin natin yung column ayan so i-align natin sa tamang lugar done ito medyo hindi nakaayos dito okay lang po yan kasi picture yung naging reference natin so hindi masyadong align ayan so pakita natin lahat perspective ayan na po yung column so kailangan nyo na ng bubong ngayon yung bubong ay alanganin tayo mag-gable dito kasi kabilang side ay hindi siya parehas ng design. Ayan. Save muna natin yung item. Sabihin natin uh, sa house. So gagamitin natin yung uh, bubong sa later on na mga topic natin. So tutorial, 3ds Max, then sabihin natin uh, house. Number 1. Save yung saving niyo pwede niyo i-save sa different version. Tatlo laging yung version yun. 18, 19, 20, 21 yung current natin. Ayan. So, ayan yung ating initial ng ating uh, bungalow gamit ang AEC element. Okay, itatago natin to, Nakasave naman siya. Kikrate po tayo ng new file. Reset. Yes natin. Ayan. Pupunta tayo sa another item ng AEC element yung tinatawag nating uh, stair. So, under ang crate pa rin, then, AAC, railing, or rather, stair. So, pas, uh, last part ng AAC element, stair. Under ang stair, meron tayong straight, L-type, spiral, U-type. So, straight, click and drag nyo lang sa screen, kahit sa perspective, or top view. Ayan. Click, drag, laging click and drag. Ayan, click, drag, pagka nag-click lang kayo tapos iminog nyo, makikita nyo, kakaroon siya ng hindi magandang ano. Kasi laging click and drag yan. One click, tapos yung length nya. So, gamitan natin ng ortho. One click, papunta sa left, left or right. Tapos, release yung mouse. Tapos, yung susunod dyan ay yung width. Release yung mouse, susunod dyan ay yung taas. Release yung mouse. Ayan na po yung stare natin. Ayan. So, ano-ano ba yan? Uh, ginamit natin ay straight. Modify natin. Modify. So, highlight yung stair. Modify. So, ano dyan? Open, close, or box. So, bago yon i-click muna natin yung height. Total height niya. So, layout. 11.11. 11, 115 meters. So, mahaba masyado. So, puntahan natin yung overall height. Ayan. Lagay natin 3 meter yung floor to floor ay 3 meter, ayan yung riser height, na kalagay 0.25. So, ipin natin, so, natin sa paint, para makita natin yung magiging command natin sa stair. So, dito nakapin yung riser count, 12. So, ipipin natin ay yung overall height na 3 meter. Ito, ito ipipin natin ngayon, So, gawin natin ay pin natin yung 3 meter pin. So, siya na yung magkocompute ngayon eh, sa height natin. So, ipin natin yung riser height. So, sabi natin ng 0.175. Yan na po yung magkocompute, magko ng riser count. Ayan. So, dyan nagkakaroon ng variation na. So, ayan na po yung uh, stair natin. So, masyadong mahaba actually. So, susunod dyan ay yung layout. Layout ay yun. Width ay sabi natin 1.5. Done. Tapos yung length. So, syempre, hihilahin natin or bawasan natin. Sabi natin 6, 6 meter. So, yun yung 6 meter natin. Pero kailangan natin computation. ah uh, check natin sa ating kasi meron siyang tinatawag na step So, isa-isa natin. Carriage. Sabi natin, railing. Stringer. So, hahanapin natin kung ano yung magiging count natin ngayon dito. Ayun, step I, ay uh, 1.76 uh, uh, meter. Carriage ay 0.8 and depth, width ay 3 meter. So, dun tayo sa carriage ngayon. Ayan. Count 1. Ito po yung nagdadala ng stair natin. So, ito yung size nya. 0.8. Sabi natin 0.05 uh, muna. Ayan. Or 0.3. Uh, Ayan. Or 0.2. Tapos yung width nya, ito yung kapal sa top view. So, sabi natin 0.05. Pakita natin. Top view. Ayan siya, Yung carriage. Nasa gitna. So, pakita natin ito sa tatlong screen. Ayan. So, ito yung tiles niya, 3 meter. Ito yung carriage niya. So, kung masyado mataas yung carriage, carriage niya natin, sabi natin 0.15 dito. Ayan. Tapos, yung width niya, yung, I mean, yung step natin, hanapin natin. So, railing, wala pa. Stringer. So, wala pa rin depth step by 0.176. Ito nga yung thickness na to. Ito yung nakita nyo. So, ano ba yung thickness niya? Sabi natin 0.05. Ayan. Ay na po yung stair natin. Open type. Ayun, nakalagay dito open type. Close type. Ayan siya. Box. Ayan siya. So, ayan po yung mga variation ng stair natin. Open, close, box. Stringer, kung gusto mong magkaroon sa side. Ayan, wala. Close, gagamit stringer, ayan siya. So, iya po yung mga variation ng stair natin. 6 meter, kung 6 meter siya Yung landing, sa ngayon wala kasi naka-straight tayo. So, pwede natin lagyan later on. Gaga gagamit tayo ng edit poly. For the meantime, yan muna yung ating stair. Yung railing, uh, pwede nyo pong lagyan. So, paano sa railing? So, pwede mo lagyan ng handrail, left and right. So, check natin. Mataas yung, uh, ito yung, ano niya, rail path. Ay, yung handrail. So, tagalin natin. Rail path, left and right pa rin. So, pakita natin sa screen na yun yung rail path mo, nasa taas. So, paano yun? Highlight natin yung stair. Then, under po ng rail, pero kayo makita ang rail sa baba. Railing, ayun yung taas niya. Sabi natin 0.85. Ayun, bomba na yung rail path. Okay, so, pwede kang mamili ng left and right. Kung alin ang side ang gusto mong lagyan. Tapos, so rail path pa rin. Uh, offset mula doon sa side. So, sabi natin uh, 0.05. Ayan. Tap nyo tayo. Ito na yung railing natin. Yung rail path. Ito yung stair. Ito yung 0.05. Ayan. So, kung may rail path ka na ngayon, pwede ka gumamit ng railing. So, gamit yung railing na AAC natin. Ayan. AAC extended. Railing. Tapos, pick path na, pick, pick na ngayon. 1. Ayan siya. So, ang gaya mo, baguhin mo muna anything na gusto mong baguhin. Kung paano tayo gumawa ng railing kanina so top is square sabi natin na 0.05 ayan tapos ang height syempre 0.9 ayan or 0.85 over rail so square na muna natin tapos 0.05 tapos 0.005 ayan tapos post uh point 0.5 then 0.05 ayan left side natin or rather ayan sya ito yung post ito yung uh, lower rail ito yung top rail ito ngayon yung uh, tinatawag natin picket or fence ito yun sabi natin non-button ayan siya tapos so alangan nito kasi ito yung rail path natin i-click nyo lang po yung steer ulit tapos balikan nyo yung rail, railing ito. Yan ang zero. Ayan. Or negative 0.1. So, hindi siya possible. Pero anyway, madali na po yun. Pwede nyo namang hilahin to. Tapos, iayos natin yung railing. Ayan. So, check natin yung lower rail. So, balik na natin to. 0.005 then 0.05. Ayan. Kaya natin dalawa. Count 1, 2, 3 itong uh, post natin ay uh, gawin natin point zero five parehas. Ayan, ganun lang po yung pag-create uh, ng railing. Ayan, ang stair with the uh, railing. Ayan, tapos, i-move nyo na lang to kung gusto niyo yung i-locate. Ayan, gamit ang move tool, mamove naman siya. Or, gamit ang edit poly para ito, ma-extend natin dito sa flooring. Ayan. Then, uh, gamitan natin yung post, gawin natin yung mga tanggalin natin dito. Ayan siya. Count 1, 2, 3. Okay natin. So, kung nagawa niyo na po yung isang railing sa kabilang side, pag create nyo ng railing uli para dito sa kabilang side, eh, kung ano yung last ano ninyo, settings, kukopyahin nyo naman yun. Ayan o. Pick railing. Kabilang side. Pick railing. Ayan. Tapos, sa ah, railing uli. Tapos, pick railing path. Ayan. Parehas sila ng design. So, ganun po yung procedure. Ayan. Ito, gamit yung edit poly para pwede nyo ilapat. Or, hilahin nyo to para lalapat doon. Whatever ko ano yung applicable. Ayan. Hila. Ayan. Ito, so, kailangan na lang natin i-align. Kasi nga, ito, alay na natin. Ayan. So, ayan yung magkakaroon ng changes. I mean, yung pag, uh, pag mag -e edit poly kayo. i yun yung alignment. Kung sentro ng stair, ayan. Ito, ay, isa sentro nyo. Sa sentro, sa sentro, sa sentro. But later na po yun. So, yan po muna yung initial, initial uh, topic natin para sa railing yung straight straight uh, Ayan, straight stair. So, meron nga natitira sa stair natin. Pakita na natin yung L-type. Naka-winding shape po yan. U-shape type. Naka-winding din siya. Spiral naman tayo. So, click and drag sa screen. So, ayan po yung pag-create ng stair natin. Ayan siya. So, ulitin natin. Ito, itatago na natin to. Right-click height selection spiral stair click and drag lang tapos release yung mouse para sa height then tsaka natin i-modify imo so paano po pumo-modify box close ayan o so, sabi natin close Ayan. Ayan sya zoom all natin tapos unahin natin ang layout ayan counter clockwise or clockwise Radius, sabi natin 6 meter. Ayan. Evolution, or yung, uh, ano niya, ikot. Kung mapapansin nyo dito sa top view. Ayan. 75 degree, or 75 percent. Ayan. Nagayon natin uh, 100 percent dito. Or 1. Ayan. Speed, sabi natin uh, 1.5. Or rather 2. Tapos yung radius, bitan na lang natin. Ayan. Next, kung gusto nyo may, may poste sa gitna, so lilitan natin yung radius niya. Ayan. So, hanggang dyan lang yung possibility, capabilities niya. Kasi nga, malaki yung ating width. Ayan. Kailang pangit na magkaroon dito ng close. So, sabihin natin, ano, naka-open type siya. So, sabi natin 1.5. Then, next ay yung overall. Again, dito tayo sa overall. Tanggalin natin yung pin mark o yung pin. So, paano yon So, 0.175 yung initial natin dito. Done. Ayan. Pin natin. Tapos, yung height overall ay 3 meter. Done. Automatic yung riser count. I-define -de nya. Thickness. Tapos, carryage, kung gusto mong merong uh, structural na nagdadala doon sa stair mo. Railing, yung kanina pinakita natin. Stringer, yung size ng stringer. Center pole, kung gusto mong lagyan. So, ayan po yung mga initial Pag pinakita natin sa si perspective, ito na yung spiral natin. So, masyadong malalaking step kasi nga yung revolution natin. Ito. So, pwede niyong bawasan actually. Ayan. Sabi natin, 0.75. So, then, railing path. Activate. Activate. Then, punta ng railing. Sabi natin, 0. Uh, zero. Ayan, 0. Zero. Ayan. Tapos, offset. Sabi natin, 0.05. Uh, Ayan. Then, puntahan niyo yung railing. Ayan. Case extended. Railing i-click yung pick path, pick railing path. Ayun na siya. Tapos, para mag-bilog uh, siya, respect corner natin. Tapos yung segment. Ayan. Ganon din sa kabilang side. Okay, is extended railing, pick railing path para dun sa kabilang side. Ayun siya. So, yan yung initial ng railing natin. Then, later on, paano natin tayo mag-modify Halimbawa, gusto natin may sarili tayong railing dito ng handrail. So, possible yun. Gusto natin, ano, halimbawa, aluminum dito, tsaka glass. So, possible po yun. Modify natin yung isa. So, gawin natin yung top rail ay bilog. And, sabi natin yung 0.065, then 0.065. So, height ay tapos lower rail, so sabi natin na around. Tapos sabi natin isa lang. Kasi kakabitan natin ng aluminum. O dahil ganyan natin dalawa, ganyan natin flat bar. Tapos spacing. Ayan. Nakalock. So, tanggalin natin yung lock. End offset. Ayan. Tapos, start offset. Activate din natin. Ayan. Ipapaloob natin yung glass dito sa dalawang aluminum. So, sabi natin point 1. Ayan. Then, okay natin. Okay na. Tapos, sa poste. So, post. Sabi natin, uh, ayan, labing dalwa O, labing anim. So, done. Lain na po yun. Then, sabi natin bilog din yung ating uh, pos. Ayan, bilog. Sabi natin 0.05. Oh, okay na yan. Yung top rail natin, sabi natin uh, 0.05 din. Ayan, 0.05, 0.05. And then, lagyan natin ng picket. Ang pensing, nakalagay ito na, Gayon natin yung solid fill. Ayan. Then, gagawin natin glass yan. Solid fill. Puntahan nyo dito sa thickness. Sabi natin 0.005. Ayan na. Then, top offset. 0.1 yung lower rail natin. Both, uh, top and bottom. So, sabi natin 0.1 dito. Sa top offset. Ayan. Sa bottom natin ay 0.1 din. Ayan. Ayan na po yung ating railing. So, syempre, kailangan mayroon counting konting para dun sa aluminum natin. Ayan siya. Ito, tanggalin natin. So, yan yung initial natin na para sa railing. And, ipababa nyo lang to para lumapat dito. Or, i-edit poly para lumapat dito sa dito. Or, pwede nyo i-move actually. Ayan. So, railing uli. Pick railing path para na sa kabilang side. Ayan since sa uh, yung huling gamit natin, ayan na yung design. So ganyan po yung paggamit ng AAS extended ng 3DS Max. And then explore niyo po lang niyo lang po kasi marami kayong pwedeng magawa diyan. Ayan. So yan po yung initial natin sa railing, i-save natin. Save as then sabi nating railing. Ayan. So, ayan. AAC pa lang tayo pero ang dami na nating ang haba ng topic. Yan po yung ating is Extended ng 3DS Max. And ngayon po, uh, i-introduction na natin yung tinatawag nating sa Edit Poly. So pupunta tayo ng Edit Poly. Puntahan natin ngayon yung edit poly. So, mag-create tayo ng new drawing. Reset natin lahat. Yes. Ayan. So, pupuntahan natin. Okay na po tayo sa AC element. Pupuntahan natin yung... Ah, bago tayo mag-poly muna, spline and shape muna tayo. Okay. Dito tayo sa perspective. So, under ng spline and shape, so narito po yung sa parang item, sa shape. So, okay na po tayo sa geometry. Geometry, meron tayong standard primitive, extended primitive, So, isa-isahin natin sa primitive natin. So, meron siyang common box, common sphere, common cylinder. Sa extended primitive naman, meron siyang hydra, chamfer box, oil tank. Mga ano po yan, special shape. Hanbawa yung uh, chamfer cylinder. Ayan, chamfered lang naman yung may gilid niyan. Tapos, ang parameter niya lagi nasa properties. Siyempre, dapat highlight yung object, then punta kayo ng modify, pupunta doon sa yun. Pupunta yan sa parameter niya. Katulad ng site, ito, labindalwa, dalawa. So, ayan, pinapa or padami. So, nasa inyo na po yun. Pilay, ito yung pilay niya sa gilid. So, ayan siya. Pilay segment. So, nakalagay dito isa, kaya mapapansin niyo, front side natin podcast lang. Pero kung lalagyan ng maraming segment, bibilog yung pili segment natin. So, yan yung nakalagay sa mga compound object natin. So, tuloy pa rin tayo sa uh, extended primitive compound object. ah uh, chamfer box, capsule, L extension. C extend or L ayan, uh, ano lang naman sya tanggalin natin yung orto, L. Letter L shape lang siya. Letter L shape, yun siya. Ito naman ay C. Ayan. Mga common shape lang po siya. Tapos, editable lahat ng item. backland, length, side length, front length. So, hindi na natin pahabaan sa part na yun. Tapos, after ng extended, meron tayo tinatay na compound object. Under ng compound object, merong uh, blob mesh, merong measure, pero kung meron tayong object sa the, uh, scene, katulad yan, then convert natin sa poly. Pag, pumunta, pag pinunta natin yung compound object, gadamit na yung parameter niya. Scatter, connect, shape merge, pro-boolean, and so on. So, itataka natin ang compound object sa another topic, sa separate topic. Particle system, meron tayong f-source, snow, blizzard, peak cloud, spray, kung saan tayo gumagawa ng mga particles patulang das, ng fire, ng snow, fountain, patrid, body object, ay mga available, nerve surface, ayan, sa so separate topic natin, point cloud, dynamic object, alembic, fluid, Arnold, sepids, and later on. So, kailangan ma-inject muna natin yung shape plus yung poly editing and mesh editing. Okay, punta po tayo sa shape. So, next item ay yung shape. Under po ng shape, merong uh, L, uh, line rather. Delete na natin yung item sa screen. l line or line. Ayan, click and drag para do sa kung saan mo gusto. Ayan, nasa X axis po siya. Ayan, check natin sa front side. Ayan, lahat nasa X and Y axis. So, perspective ulit. Ngayon, tanong, Sir, gusto namin magawa sa left elevation or sa right elevation. So, punta sa front side, then line. Ayan, nakataas po yan. I mean, nakapataas siya. Nasa say axis siya. So, ganun lang po yung case. So, kasama pa rin ng shape ay yung rectangle. So, ayan. Ito yung rectangle. Ang size niya ay, highlight niyo lang yung object. Tanggalin ko yung grid, la, letter G sa keyboard. Tapos po tayo modify, natin yung size. Ayan, rectangle. Kung gusto nyo naka-corner radius, meron tayo dito. Ayan, nag-round yung kanto. Yan ang rectangle. Circle, circle. Tapos yung size niya yung radius na rito. Kung gusto nyo naman keyboard entry, sumabawa so circle, then keyboard entry. Kung alam mo naman yung diameter o yung radius, so sabi natin 1 meter, then create. So, automatic na din siya sa 0-0 axis. Zoom all natin. Ayun siya. May segment siya. Kung papansin niyo segmented siya. So, yung segmented na yon ay check natin sa interpolation. Yun, anim. So, kung gusto mong bilog na bilog, adaptive. Hindi yan ang toto. Next ay ellipse. So, ellipse. Ayan. Ayan given din yung uh, length 1, length 2. Ito siya, length and width. Ayan. Outline, kung gusto mong lagyan ng outline. Ayan, circle. Ayan, walang outline. Next. Ellipse arc. So, arc naman to Click. Second click. Huwag nyo tatanggalin sa keyboard or yung mouse rather. Yung pagkaka-click nyo, tapos release yung mouse pagka-click sa kabilang sa second point tapos yung arc wag yung gagawin click tapos click ulit sa kabila no kailangan click and drag tapos release yung mouse tapos yung arc niya so yun po yung pag-create ng arc next donut may bilog sa gitna right click ayan tapos end gun. may iba-ibang shape siya So, puntahan nyo yung parameter niya natin yung side. Sabi natin 10 side. Ayan. Corner radius, nandiyan din. Ayan. Circular. Ayan. Yan mga parameters niya. Then, star. So, may mga basic shape din siya. Ayan. Tapos, nandiyan yung point. Uh, point, kung ilan gusto mo. Ayan. Distortion, meron din or play radius. So, pakita natin sa top view, yung pwedeng magawa. Ayan, yung pwede mo magawa ng star. So, distortion. Ayan, kakaroon ng variation. Pag gusto nyo gumawa ng uh, mga shape, ha, meron dyan sa 3ds map. Play radius 1, play radius 2, ayun siya. So, zero natin. 0 din yung isa distortion, zero na rin. Ayan. Point. So, hindi nyo na kailangan mag-create ng ano. I star pa lang. Pwede nyo makapag-create ka ng uh, napakaraming shape. Next ay star helix. So, click and drag pa rin. Tapos yung uh, height niya. Ayan, height. Egg. Egg shape lang siya. Ayan. May outline kung gusto niyo Section section ay click and drag lang din. Tapos makakapag-create tayo ng shape. Ayan, yeah, section size. Hindi ko masyadong ginagamit yung section. Anyway, next ay prehand, Ang freehand ay pwede kang mag-sketch. Ayan siya. Tapos magiging line na siya freehand ulit. Ayan siya. May mo control yung gravity. Ayan, constraint. Tapos yung granularity, pick object. Ayan siya. Ayan. Ayan. Anyway, practicein uh, practice nyo lang sa freehand. Although hindi, ko pa siya masyadong ginagamit. Ano lang man siya uh, freehand pwede kang mag-create ng any shape na gusto nyo ayan freehand ayan, delete na natin next, yung text naman ay text, so click nyo text click and drag sa screen ayan yung text yung size nya ay andyan, yung 100% ito yung font ito yung mga alignment. Ito yung size. Tapos, yun. Leading, kerning. So, nagkakaroon siya ng variation. Ayan. So, yan po yung mga nasa spline natin or tinatawag na shape. So, pa paano natin gagamitin yan? Okay. Subukan natin ang isa. Line. Uh, rule ng uh, line or rule dito, may kine-create kayong uh, basic shape. So kung gusto niyo i-edit po 'yan, sabi natin kailangan close. Click niyo doon sa dulo sa dulo, magkakaroon siya ng tatanong siya ng close spline. So ano na po 'yan? Line na 'yan, line siya. So line or spline, 'yan ang po ang mga tawag natin, general term natin sa 3DS Max. So ito ay line or spline. Rectangle, so basic shape pa rin. Pero kung gusto mo i-convert sa line, right click, convert niyo sa spline. Ayan, spline na siya. Ito ganun din. Line or right click convert sa spline. Halos ganun pares lang din siya. Ito ganun din. Editable spline, parang ganun. Yung term nila. So ganun din sa iba-ibang shape na ba circle, click, click. Kapag convert mo spline, mawala na yung parameters dito. Modify ay yung parameters niya, right click convert to spline. Mawawala na yung mga parameters niya, yung original parameters niya. Pero kung gusto mo ay ulitin natin C. Tapos dito ka maglalagay ng uh, editable spline. Ayan, hanapin nyo lang ito. Yung parameters niya, pwede mong balik-balikan para sa size. At the same time, ito na may editable ano niya, spline. So, pwede mong hilahin. Balikan mo yung circle. Yes natin. Modify ando pa rin yung uh, modifier plus yung parameters niya. So, ganun po yung case niyan. So, pa, paano natin gagamitin ito? Halimbawa, uh, may kinikrate kayo ng wall, front side. So, create tayo ng wall, rectangle. Ayan. So, papana siya magiging solid object? Ginawa natin nung una ay convert natin or dinagdaga natin ng edit poly. Pero sabi natin, lagyan natin ng kapal. So, instead na edit poly, gawin natin extrude modifier. kaya siya. Yung kapal niya, sabi natin 0.1 or 0.2. So, magkakaroon siya ng kapal. Ayun siya yung kapal. So, yung rectangle, balikan natin para sa side. Sabi natin 3 meter. Ang length niya. Ang width, sabi natin 4 meter. Ayan. So, ayan yung ginawa nating wall. Ayan. Yung extrusion, ayan, yung rectangle ito. So sabi natin meron tayong design na ginagawa dito sa ano sabi nating uh, screen wall. I-off ko muna extrusion. Balikan ko yung rectangle. Pero para makagawa ako makombine ko yung bawat spline. Mag-convert mag ako ng editable spline. So tanggalin ko muna extrusion. Or lagyan natin edit spline na lang. Edit spline. Yung extrusion ilagay natin sa pinakataas. So, edit tayo nasa baba. Ayun siya. So, may edit mo na ngayon to. Tapos, create tayo ng mga object. Sabi natin, uh, bilog. Bilog, bilog. One, two, three, four, five, six. So, sample. Ayan. Watch out po kung paano kine-create yung shape. Ito yung original natin. Ginawa natin. Ito. Uh, tangkalin mo natin yung extrusion, extrude. Ito po yung delete uh, modifier. Edit spline, pwede po kayong mag-attach. So, naka yung edit spline sa modifier natin. Attach. One. Two. Isa-isa. Pero kung nakalagay attach, multi or multiple, lalabas itong dialog box. Kung alam mo yung pangalan ng i-attach ia mo, i-select mo dito. Kung lahat na yan, ayan, one, tapos shift, 2, attach. Ay, naka-attach sa lahat. Yun po yung multiple attachment. So, kung naka-attach na kayo ngayon, isang component na yan, o, isang item na yan, lagay natin ng extrusion, extrude modifier, ayun na po yan, butas-butas na po yan. Ay siya. Pinong-pino pa yung ibang item. Ayan. So, extrusion, sabi natin nga, 0.1. Ayun, parin yung extrusion. Gusto mong balikan. I-off mo yung exclusion. Frontside dole, I-edit mo yung ginawa mo dito. Halimbawa. Ayan. I-edit mo. Nagkaroon ng pagbabago. Edit. Ayan. Copy mo yung ibang item. Shift drag to copy. Ayan. Shift drag to copy. Ayan. Rules sa edit poly or sa spline. Lagi naka-close loop. Walang naka ganito, I mean yung naka-overlap. Walang naka ganito rin, naka-overlap o extension. Otherwise, masisira dito. Check natin. Exude. ah uh, dito nag-close, okay lang. Pero uminsan minsan nagkakaroon ng error sa part na yun. Ayan. So, ganun po yung pag, create paggamit ng spline. Ayan. Paano kung itong bilog na to, ship drag natin, pumasok dito sa loob nito? Ano mangyayari? Punta yung extrude. Ayan. Butas siya. Ayan siya. Yung nga nakalutang. Wala siyang ano. Pero butas siya. Ayan siya. So, yun yung mga paggamit ng spline plus yung extrusion. Ayan. yon edit uli natin. Tanggalin natin to. Ayan. So, kung meron ara-ara uh, masarabiya, ayan. Pwede kayong mag-design mag ng pattern. So, yan yung initial natin, front side ulit. Okay, puntahan natin yung creation nito. Off natin yung extrusion. So, kanina ginawa natin ay edit spine na sa modifier. So, pwede rin gawing ano, right click yung rectangle, then convert to spline. Yung nga lang, mawawala na yung parameters ng rectangle. Pero okay lang yon. So, editable spline na siya. So, click pa rin tayo ng panibago. Sabi natin, uh, star one. Ayan. I-copy natin. Shift drag to copy. Ayan. Shift drag. Uh, damihan natin. Copy, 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 copy. Ayun. So, maraming star. Ayan. Tapos, highlight natin yung rectangle natin. Or, or rather, fine na siya ngayon. Then, attach natin. One. 2 3 4 5 6 Then edit natin, extrude. Pag edit po lang ano naka, naka ano siya mag pag on ano siya magso-solid kaya lang wala siyang thickness. Ayun siya. Wala siyang thickness, paper tin ang tawag. Pero kung gagawin mo extrusion automatic magiging siyang extruded siya. Ayun siya. Ayun, extruded siya. Solid pa yan. Pwede po paggamit ng pagkukombine natin ng spline. Ayan. Pero kung ang ginawa nyo, F3 natin tsaka F4 para makita yung shade tsaka yung line work. So, balikan natin yung exude. Ayan. I-off natin. Tapos ito, delete na natin yung ibang item. So, punta tayo ng hierarchy ng object natin, spline. So, that, delete na natin yung mga spline dito. Ayan. So, spline pa rin. Tingnan natin yung hierarchy niya dito sa yung parameters sa ilalim. So meron tayong rendering, interpolation, selection, soft selection, geometry, tapos so, spline muna tayo ngayon bago tayo pumunta ng edit poly. Ano yung meron ngayon sa spline ng 3ds Max? Rendering, meron kayong makita dito na render enable in renderer, enable in viewport. Nag-activate na siya. Pag nag-activate yung dalawa na to, renderer tsaka sa viewport, ito nasa viewport. Ito renderer lang mag appear Pero kung anong thickness siya dito available to dito sa renderer, kakaroon siya ng thickness kapag na-render. Para makita mo, enable viewport natin. Yung size niya ay radial, nakalagay 0.1, so sabi natin 0.2. Ayan, magpo-point to na ngayon to, itong size na to. ulitin natin. edit full spline. Yeah. Ayan. Kasi na-click ko itong viewport setting. Ayan, radial. Sabi natin 0.5. Ayan yung size ng 0.5. Bilog siya. So, kung minsan, spline pa lang, pwede nyo na magamit sa isang, sa ibang, sa object. Ayan. Yung uh, size naman niya, yung side 12. So, yung makita nyo yung mga segment eto siya, bumibilog. Kung gusto mo ay box o rectangular section, rectangular naman tayo. So, sabi natin point 1, uh, point 2, yung size. Pero meron ka ng frame. Front side natin, so the same thing din sa ano sa ginawa natin kanina. Pwede mong kopyahin yan. So, uh, eto, kinopya natin yung spline. Tapos yung vertex, inayos. So, pwede kayo gumawa ng mga sample na frame. Ayan siya. Ship and drag. Ship and drag. Hindi natin minotin. Nilagay lang natin yung thickness. Ayan siya. Model siya. Naka-3D. Kasi meron siyang thickness. Ayan siya. So, yan mga initial na paggamit ng, ng spline. Marami po siyang paggagamitan actually. Ayan. Tapos, delete natin ulit. So, spline pa rin. Ayan, inactivate natin to para magkaroon thickness, yung dalawa. Sunod, uh, auto smooth. So, later. Twist correction, later. Surface, interpolation. Ito naman kung gusto nyo maging uh, curve talaga siya, ina-activate step or adaptive. Pero sa ngayon, uh, mga corner point lang naman siya, kaya okay lang. Selection, under ng selection, ito pa rin, vertex, segment, spline. So, vertex, kantuhan, segment, bawat uh, segment. Tapos, spline, kabuan, lahat siya. Soft selection, so hindi makita ngayon kasi uh, simple lang yung spline natin. Next, sin geometry, ayan, merong weld, connect, and so on. So, paano gamitin? Doon muna tayo sa geometry. Ayan. Meron tayo dito sa baba. Okay. Una, isa-isay natin. Under na geometry, meron tayong linear, smooth. Ito yung new vertex type. Pag nag-create tayo ng new vertex, ito yung mag-appear. Pero, haya muna natin. Meron tayong create. So, pag inactivate natin yung create, ayan, pwede kang mag-create ng another spline. Automatic siyang naka-attach naka dun sa original mo. Ayan. Ayan siya. Oh. Create spline. Nakalagay dito create spline. Kaya, ayan. Pakita natin pag nilagyan natin ng exclusion. Ayan. Close siya. Kasi inactivate natin ay create. So, delete natin. Next, under pa rin ng spline. Meron kang makitang under pa rin ng geometry. Attach. So, attach yung mag-attach ka. Attach multiple. Cross section. Magkakaroon siya ng ah... Uh, Ayan, hindi hmm, pa natin, hindi ko pa nag yung cross-section dito. Later on lang yun. Next, refine, linear, close. So, halimbawa, gusto mo magdagdag ng segment dito. So, select mo na yung segment or yung spline. May makita ka dito. Uh, select mo na tayo, syempre. May makita ka dito yung refine na kung saan pwede ka magdagdag ng vertex dun sa object. Ayun. So, segment tayo. Then, refine. Ayan. Click. Nakakaroon siya ng additional vertex. So, click dito. Additional vertex. Click dito. Additional vertex. Yung vertex na yan ay pwede yung i-modify. Click natin yung vertex dito sa modifier or dito sa selection natin. Yung vertex. Ma-imove mo siya. Ma-move yung vertex. So, sa ngayon ay nag-move lahat. Check natin. Activate kasi yung sub selection. Tanggalin. Ayan, nam-move natin. So, na ngayon ay naka-BCR siya ang tawag dito. Pag BCR, meron siyang hand handle na tinatawag. Ito yung handle number text. Dito, kanto. So, wala siyang handle number text. So, ano ba yon? Ito yon yung kinakil kanina sa geometry. So, ayan yung BCR. Okay, tingnan natin to. Ito ay BCR kasi meron siyang handle. So, ang tanong dito, pwede bang yung BCR na vertex maging corner? So, right click lang natin, corner. Naging kanto na siya. Itong kanto, pwedeng gawin yung BCR or smooth, right click. Highlight, right click, tapos gawin natin smooth. Sabihin dito natin, o oh, lahat na to gawin natin smooth, right click, smooth. Ayan, sabihin natin dito ay gawin natin busier. Ayan. So, hilahin nyo lang natin. Magkakaroon siya ng handle. Kasi busier na siya. Right click ulit. Pwede siyang maging uh, BCR corner. So, ang busier ay uh, kapag minove mo yung kabilang side, mag-move din yung kabilang side. Ang bawa, ito. Ito, yung move natin. Ah, nag-double yata dito. No? Anyway. Ito. Pag minove mo yung kabilang side, parang nag-double yata sa kanto na dito. Dito tayo sa kabilang side. Nag-create siya nag yata siya. Parang activate siya tayo ng ano. Okay. Gawa tayo yung panibagong. So, delete lahat. Gawa tayo ng rectangle. Right click. Tapos, convert to spline. Ayan. Doon tayo sa corner tsaka BCR. So, ito ay cor ah, BCR. Yeah, BCR. Oh, rather BCR corner itong kabila gawin nating BCR. So, sa BCR, pag nag-move yung kabilang side ng handle, mag-move din kabila. Kapag BCR corner, pwede siya mag-move separate. Ayan. Kapag corner naman, right click corner, corner lang siya. Wala siyang BCR. Wala siyang handle. Kapag smooth, ayan, wala siyang handle, pero naka-smooth siya. Naka-carve. So, yun yung mga variation ng tatlong, ng mga vertex natin. And maganda po yung gamitin pag gusto nyo mag-edit. Ayan. So, yan po yung sa spline. So, di natin matatakal sa ngayon yung tinatawag natin na ito. So, next meeting, spline pa rin tayo. Spline shape, papaan natin ipapainsyon, papaan natin gagamitin ng gagamitin talaga. Halimbawa, meron tayong CAD file. Ayan. So, yan po yung itatakal natin. So, natapos nating AEC element. So, babalikan natin uli yung poly, tsaka mesh editing, plus yung spline. So, mahaba pa yung spline. Sample. Meron tayong wall. So, rectangle na lang. Ang height ng rectangle natin, ng sabi natin, ang height ng wall, puntahan ko yung keyboard entry ay 3 meter. So, length ay 3 meter. Ang width ay 5 meter. Create. Sum all. Ayan. So, sabi natin may design yung wall mo. Gumagawa ka ng design. Gumawa text. Lagyan natin yung text. Ayan. So, na doble. Tapos yung text na yan, kunyari ay gumagawa ka ng panel na text yung design nya. So, punta ako yung text. Tapos, yung size. Sabi natin 1 muna or 0.3. Ayan. Paligtad kasi na-reverse. Ayan. Left side or front side. Ikot na lang natin. Rotate E sa keyboard. Tapos, activate yung length or angle snap. ayon may increment na 5 5 degree. Ayan. Tapos, yeah, ito na yung size ng text natin. Nakalagay max text. So, kerning, zero natin. Leading, zero. Ayan. Edit ulit natin. Uh, rotate sa keyboard. Ayan. Tapos, may design tayo kunyari. Uh, restaurant. So, text yung ginamit natin. Tapos, sabi nating restaurant. Oh. Restaurant. Or barbecue grill. Kunyari, gagawa ka ng uh, panel. Design panel. Barbecue. Q-U-E. Ayan. Grill. Ayan. Tapos, pili ka ng text or ng font. Hanap ka ng medyo... Ayan. I-resize natin. So, pwede kang pumunta dito sa sa isang font. Ito. Move natin. W sa move tool. Ayan. Ayan. So, pwede na siyang maging shape. So, paano yun? Click natin itong object. Right click. Convert display natin. Ito na yung sample ng design mo. I-attach mo yung barbecue grill. So, sabi natin, kopya, hindi natin siya. Or rather, habaan natin yung text. Up and button duplicate natin. I mean, dublehin natin. Ayan. Alignment, sentro. Ayan. Leading. Ayan. Size. Ayan. Tapos, yung spline natin na rectangle, i-attach natin yung barbecue grill. So, attach. Click. Tapos, pwede kayong mag-create ng extrusion. Ayan, ayan na po yung barbecue grill ninyo na mayroong design. So, mayroong isang object na eto Kasi nakita nyo dumikit yung letter na I dito sa R. Ayan, so edit natin. Kaya hindi siya nag-open. So, off natin yung extrude. Puntahan yung edit spline, puntahan yung hierarchy ng edit spline yung object hierarchy or object selection ng spline natin, yung spline kunin natin. Eto, dumikit kasi to. Separate natin. Yeah, done. Tapos sabihin natin yung G ay mataas, o malaki, tsaka yung B. I Scale natin R sa keyboard. Ayan. Move natin ng konti. Ayan. Ito, move natin. Done. So, punta natin yung extrusion. Ayan na yung barbecue grill. Ayan. Yung wall na may barbecue grill. Perspective. Ayan. Yan yung pinakang simple sample ng paggamit ng spline. So, gamitan lang extrusion. Yan yung spline natin. So, yan po yung naging topic natin ngayon. More on AEC tsaka more on spline. Pero hindi pa po tayo tapos sa spline. Kasi kung meron trim ang AutoCAD, meron ding trim ang 3ds Max. Kung meron extend ang, 3D, ang AutoCAD, meron ding extend ang 3ds Max. So, paano yun? Pakita po natin yung bahay kanina. So, unhide all natin kung narito pa. So, buksan natin. Introduction na natin yung uh, extend tsaka trim. So, ito po yung sample, halimbawa. So, isolate natin itong object na to. Gusto nyo mag-create ng pattern ng ano. Since wala tayong AutoCAD file nito, so, mag-create tayo. So, isa sa mga procedure kung paano mag-model sa 3ds Max. Gamit ang line or rectangle kung anong gusto mo dito. Halimbawa, rectangle, gamit natin. Kaya lang dito, uh, line na lang. So, activate natin ortho. Click natin dito. One, two, gawin natin uh, medyo transparent to. Alt X sa keyboard. Ah, hindi possible ano. So, materials na lang natin iayos. Gawin natin medyo transparent. Refraction. Hanapin natin yung refraction. Ayun, transparency. Naka Arnold material yata ito. Basic. Coating. Anyway, hayaan na natin. Copy ko na lang yung uh, diffuse. Then, gawin natin uh, standard. Done. Paste natin yung diffuse ulit. Done. Then, lagyan natin ng opacity. Ayan, yung hinahanap ko. Anyway, pag-aaralan natin later yung material. So, katalpon to line. So, create tayo ng line. Halimbawa, kanto, one, line dito. Ayan, naka-ortho. Assuming na kinetree natin yung object. Ayan. Ayan. Tsaka dito, yung uh, exterior wall, assuming lang na ito yung ginagawa natin ngayon. One, two, hanggang dito. Pupunta ron. Pupunta rito. Okay. Kung kanina ginamit natin yung AC wall, ngayon gagamit natin yung spline from uh, picture reference. Tapos, dun sa dulo. So, ayan. Nagdugtong na. Yung munang exterior wall. So, ito ay ito yung exterior wall natin. So, sabi natin, kailangan natin i-dikit or i-paste or i-attach. So, gawin muna natin puro white lahat para kitang kita. So, attach natin. Right click. Ito yung display natin or line. May makita kayong attach. Attach natin isa-isa. One, two, three. So, inassume natin na dugtong-dugtong yung object or separated item para makita natin yung command ng trim tsaka extend. So, assume natin na itong isa dito ay kinapos. Tsaka ito. So, dito ay extend, dito ay trim. So, paano yun? I-highlight nyo po yung spline. Ito yung spline natin. Highlight lahat. Pag nag-highlight na yung spline na yan, puntahan yung pinakaibaba. Makita nyo dun yung trim tsaka extend. So, unahin natin yung trim. One. Two. One. So, wala siyang reference, kaya hindi siya mag-trim. Dapat, ang trim dito ay, ito, may mga overlap. Yan ang trim. Extend naman, pag kinulang, katulad dito. Extend, one extend to. So, may sobra. So, iti-trim natin. So, yan po yung trim tsaka extend ng radius Max. Ayan. Sunod, kailangan natin i-attach or i-weld yung bawat vertex. Kasi magkakahiwalay sila. So, kukuli natin yung object selection. Yung sa hierarchy nya. Ito. Pwede rin dito sa modifier. Vertex. Highlight lahat. Pag nag-highlight na yung vertex, hanapin nyo lang dito sa bandang baba, may weld tayo. So, weld. So, hindi ko muna gagalawin yung 1.1 uh, weld. So, nakatouch na po dito yung object. Yung lahat ng vertex sila. Sunod, kung may offset ang 3ds max, may offset din ang, or kung may offset ang AutoCAD, may offset din ang 3ds max. So, highlight natin lahat. Ang tawag doon ay outline. So, ano ang kapalang wall natin? Sabi natin, point 2. Enter kaya ay na yung kapal ng wall. So, meron na kayong initial wall. O, gawin natin yung point 15. Highlight lahat. Tapos, outline. I-type nyo lang ay point 15. Pwede nyo yung i-drag din. So, out outline dito. Click yung outline. Tapos, click and drag. Ayun, ganun lang po yun. So, nagkaroon na siya ng outline. Pwede nyo nang i-extrude ngayon yung object. Tapos, sabi natin 3 meter dan Meron na kayong initial wall. Ayan. So, yan po yung mga possibility kung paano mag-model sa 3ds Max. Marami pa po, marami pong way. Gamit yung spline, gamit yung AEC, gamit yung edit poly and so on. So for the meantime, yan po, yan po natin tinatapos ang series 2 ng 3ds Max essential training. So next meeting po babalikan natin yung shape in the spline then tutungo tayo dun sa polyline tsaka polyedit tsaka mesh edit so see you po next series and good evening po sa lahat